Tulog ako. Ang panabong mo, char. Hi guys. Hi guys. Parang ano ang CB ko ah. Hello po, Judiel Paliza. Randy, hi ko. Hi. Hi, hello. Rolly Innocencio. Shout out po. Wala eh. So, tayo dito sa kusina. Gusto ko makita ng nature. Yan. Oh, maliwanag. Sorry, Anto. Dito tayo sa maliwanag. Dito tayo sa labas. So, yan. Kakagaling ko lang doon. Kakatapos lang maglibing. Kakauwi ko lang po. Haggard yung first son. Ay, ayoko talaga dito eh. Dito tayo, gusto kong maupo dito sa aming, yan eh, sa tiles. Naka-tiles to eh. Ano? Ito nga pala guys, alam nyo ba to? Ano, kakao. Buto ng kakao. Yes. Lakeside Academy. Shower out po. Hello. Ang haggard. Opo, ang haggard kasi talaga kasi galing ako dun sa paglibing. Kay Haggard. Kopi ko Blanca. Shower out. Zernan Espedido. Shower out po. Randy. Amado Vince TV. Shower out po. Kuya Vince. Hello. Shower out kay Kuya Nolly. Sorry po yung live ko kanina. Jeric Barkil. Pero, alam nyo to guys, yan o. Di ba ginagawa itong chocolate? Pinapagiling namin to dati. Madami naman ngang bunga. Yung kakao. Hello sa ating mga viewers. Kuya Kenneth. Obvious, bakit parang galing ka sayak? Hindi naman obvious. So, wala akong patungan ng cellphone. Hanap tayo. Ito may tabo dito. Haggard tayo guys. Yon. Manguha tayo ng kakao. Sino gusto ng kakao? Pa? Parang magdidibib ko si Aljen. Wala akong gumagawa. I need kakao. Oh! Alam ko na. Yan guys, madilim dito sa amin. Madilim ang aming bahay. Madilim. Napakadilim. Hindi ako makahinga pag madilim. Yun. Wait. Yun. Wait. Magbabasa tayo ng comment. Ariel Ortega, shoutout po. From Bagong Silang, Labo Cam Norte. Joseph Victory, shoutout po. Thank you po. Hello, chocolate. Alfredo Tablatin. Ano ko kay from Bacolod, Negros. Shoutout po. Amado, shoutout po. Guwapong Pinoy Vlog. Shoutout sa ating 58 viewers. Noon, dati, mahilig ako nitong kumain. Lumalaki yung nguso ko nito, alam niyo, so,
Yung, parang nakakawin dito. Kasi di ba kinukuha dito yung ano, pag kinakain namin to, lumalaki yung uso ko. Lumalaki. Happy lang po. Vision TV, shower out po. Joy Seller, shower out. Regen Diaz, ayos lang po. Albert Lazo, Diana Fernando, Madre di Cacao. Hindi, mali. Ito yung Madre di Cacao ha. Pakita ko sa inyo. Madre di Cacao. Bakit parang wala dito? Magkaiba yun. Yung Madre di Cacao, dahon siya na kinukuskus sa, kunyari yung ano ninyo, yung lapag. Ano ba to? Semento. Semento. Kinukuskus yun sa ano, sa Bicol pa rin. Basta yun. Para maging green. Para siyang floor wax na din. Inaano siya sa, dun nga, sa semento. Yan yung Madrid di Cacao, dahon kasi siya. Wala dito eh. Nagkukuskus ako dati ng sahig. Yan, sahig. Yung sahig nyo pag, pag semento, Madrid di Cacao, kinukuskus. Thank you po Ariel Ortega and viewers since day one from QC. Shoutout Dylan, Justin Bumatay. Umiyak yata yung friends ko. Oo, hindi ako umiyak. Sin nga pala, about nga pala sa ads. Hindi pa ako nakapag-apply ng TIN. Yung sa BIR, hindi pa ako nakapag-apply. Hindi pa kami doon nakapunta ni mama. Hindi ko pa siya nasama. Maghanap nga ako ng Madrid di Cacao eh. Tapos, eto, ang tawag dito, kakao lang. Yung buto to ng kakao. Wait lang. Para makita nyo yung ganda ng place. Hindi lang yung ganda ko. Char. Ang hangin. Mahangin. Eto oh. Eto yung kakao. Kaso din yung makita yung bunga. Wait lang, marami ditong kakao yan, no? Yan, no? Kakao. Maghanap tayo ng hinog. Nakakalungkot naman dito. Ang tahimik. Tsaka pa, dilim na kasi. Pag ganito kasing makahoy, mapuno, syempre, kahit maliwanag pa, parang padilim na. Kasi nga, may mga ayun o, kakao. Diba? Chesa. So yun guys, dahil wala nang hinog, nung dati, kahit hindi pa hinog, kinukuha ko na. Yung pa lang, yung malapit pa lang maghinog kasi maganda. Ayun, may mga yellow na. Ayun o. Ayun o, hinog na yung isa. Kailangan anuhin. Wala tayong pang, kaya dinarid na lang tayo. Sa Makadiri. Nakakapunta ina. Hello. Nagklase pa lang si Gino. So yun guys, gala-gala tayo dito kasi wala akong magawa. Kaya hindi ako pumasok ngayon. Kaya walang masyadong tao rito. Nandun sa eskwelahan. So, gala-gala na lang tayo. Hanap tayo ng kakao. Guys. Kasing ka din. Magbabasa nga ako ng comment. Abot dito ang wifi. Sabihin nyo kung malabo ha. Baka hindi dito abot yung wifi. Nakita naman namin ang ganda. Wow, gwapong Pinoy. Ay, kaya pala wala pa din ads. Opo, wala pa rin akong ads. Rinaldo pa, baka na kay mother. Yes.
Madre di cacao, pwedeng pampahinog ng saging. Really? Ganun pala. Madre di cacao, pwede pampahinog ng saging. Goods. Ala, maganda pa to. Sa itsura ko to maganda. Ang labo. Ang labo. Fernando. Shower out. Dexter Villa. Ano ba magandang tanawin dyan? Sige. Kasi baka hindi na dun hindi na abot dun yung wifi. Dun sa may nga, sa may, pati dun nga sa may labas, papuntang labas, hindi na dun abot yung wifi. Kaya, medyo dito lang tayo. Tapos dun, maganda pa sana dun. Maganda dun eh. Dito ko na ipatong. Nagharap ko sa ng patungan. So, ipapatong ko siya dito. Ala, baka mahulog. Mahulog. Wala tayong pampalit na cellphone. Ala. Ala. Ay, ala. Char. Malabo. Sino to? Dennis Bandagosa. Si Tita Beb, nag-comment si Tita Beb, yung gamit niya yung Dennis Bandagosa. San ka ngayon, Tita Beb? Labas ka nga dyan sa bahay mo. Yan lang yung bahay ni Tita Beb, oh. Labas ka nga dyan. Kailangan nating magtuos. Sabi daw, wala daw siya. Saan daw yan dyan, Tita Beb? Yan sa Ligaspe? Nasa Ligaspe. Baka man malabo. Oh, sige. Di man ako nag-ibi. Ang astig na tulad ko hindi umiiyak. Thank you po, Arnold Velasco. Hello, kasaulad na may vlog ka na ulit. Kanyan ka sana ulit palagi. Always happy and smiling. Mga git lang yun kasi na agad si friends. Na ano? Sana ako sa pandali kay Lia. Kay Day, bantayan mo dyan. Shout out Sonny ng Cavite. Sagnoy, Binar. Haggard, okay. Haggard ang inyong ko lang. Haggard po talaga kasi nga natulog ako alas 2 ng madaling araw. Tapos nagising ako mag-8, mag-alas 8. Tapos naligo ako. Tapos yun na. Antok. Batuin ba niya? Hindi. Nasa Legazpi kasi yun si Tita Beb. Naglabas siguro. Kasi para meron kasi siyang income sa sa pang allowance niya. Naglalabas siya dun sa may ate niya. Naglalaba ng damit. So, yun. Kaya ikaw ba yung tinulungan ni Kuya Noli? Char. Opo, Kuya Jonathan. Shoutout po sa'yo. Wency Sapno. Hello po. Ayos lang po dito. Sabi niya kasi, basta ka na dyan. Ayos lang po ako dito. Send mo mga comment para ganan mga subscriber mo ganun. Opo, nagbabasa po ako. Oh, maganda namin dyan sa'yo. Bukod sa'yo. Daw sa akin. Shout out sa akin nasa leg. Nagbisita sa hospital. Shout out kay Tita Bibian nasa hospital. Kasi yung papa niya na dinala sa hospital. Gawa ka na lang ng bagong channel. Sayang lang, hindi naman mo. No, Kenonyes. Po? No need po ata gumawa ng bagong channel kasi kailangan ko lang naman po mag-apply ng TIN. Kasi nga po, yun nga yung tax. Tax po. Kailangan natin mag ng tax. Thank you po, Joseph Victory. Nahihilo na ako. Diana Fernando. Konting sayaw daw. Baka matumba ako dito kasi grabe yung antok. Hello. Ganda mo. Ako pala.
Sure, mana lang sa'yo to, Tita Bebs. Mana-mana lang yan. Litos Vlog. Charot, kita-kita sa mata mong galing kang Ala! Wait! Kumusta ba AdSense mo? Yun nga po, about sa AdSense, hindi pa ako nakapag-apply ng TIN, yung tax. Kalimutan ko yung ibig sabihin ng TIN. Tax lang. Yung letter T lang. Ay, nako. Maganda pa sa tanawin. Really? Baka naman, hindi yan nasa si Kuya Noli ngayon po. Sir Jonathan, nasa Kamsur po. Opo. Nag-vlog po siya doon. Kamusta naman account mo? Okay naman po. Hello, TikTok daw. Sabi nga pa shoutout dito sa El Nido, Palawan. Shoutout po Jimmy R. Orbista. Si Kenoli nandoon kay Rika. Opo, lucky ay bags. Pag nakatulog na ako, wala na yung eyebags ko. Mawawala din yan. Hala na. Kasi dapat, wag kasi akong ngingiti. Hindi talaga mawala. Ay nako. True, hindi naman po kailangan ng bagong channel. Si Bunso. Asan na si Bunso? Maritig din na. Yan siya si Shaina. Si Shaina yan. Mana? May naghanap sa'yo yung baby ko. Mana? Nagano ka? Marigarig din yung ka. Shaina. Marigarig din umantok ko kita. Oh. Hala, hindi pa ako kumakanta. Tingnan nyo nga po yung boses ko. Pag kumanta ako, mabasag dyan yung lahat ng babasagin sa bahay nyo. Ganun katindi yung boses ko. Kilala mo ba si Rika? Opo, napapanood ko po sa vlog. So, sayaw na yun. Na-recover na ba ako? Opo. Maganda pa rin kahit malaki. Sabi daw, marami nagsabi, may eyebags daw ako pero hindi daw siya maitim. Like, hindi yung maitim na eyebags, di ba? May eyebags pero hindi naman maitim. Kaya ayoko talaga tumawa. Mababa, haluwa mo, BG kagayin ko yun. Mababaw. Opo, dapat matulog ka maaga kasi sa eyebags mo, laki na lalo ka gumanda. Ano po, opo, matutulog pa ako mamaya ng maaga. Parang sinusulat ko lang ngayon kasi ayoko bang matulog. Parang alam nyo yun, yung higa ako pero hindi rin naman ako makakatulog. Kaya, ayun nyo na ako. Usapin nyo na lang ako, ganun. Lagyan mo ng kamatis sa cucumber para malamigan ang mata mo habang ang problema, wala ditong pipino. Kailangan mo pa pumunta ng sentro sa Santo Domingo para bumili ng pipino. Di ko lang naiyakin ka ba kasi ganda mo lalo. Tuloy kang iiyak. Ayok. Pag umiiyak ako, ayan, nakita niyo, di ba ganyan yan? Inhale. Bawal daw mag-exhale. Wag na mag-exhale. Hala, nababasa ko yung nagpo-pop up yung GC namin. Fab M. Hindi kasi ako pumasok, pero ihahabol ko yan. Kayang-kaya yan. Pag iyak mo lang yung BG, bukas tanggal na yun. Hoping, sana nga po. Amping lang pero may usa ko subscribe. Ano daw? Hindi ko yun alam eh. Amping lang pero pero may usa ko. Alam ko yung usa, parang isa ko sa subscriber mo. Nimo. Shoutout BB girl from Katando Anes Ronald. Ikawat vlog. Shoutout po. Iyak mo na lang pag ayaw mong tumawa. Hindi nga ako makaiyak.
Kasi gusto kong tumawa. Char. Dito ko sa pati dito lang ni. Thank you po Kuya Judiel. Medyo okay na ba kama mo na pinagawa ni Kuya Noli? Wala po akong balita sa kama pero baka po ginagawa kasi nga 'di ba yung papa niya may trabaho doon sa ano na ayun? Biris Resort. Resort ba 'yun? Eh di malay natin 'di ba pag nagtatrabaho siya doon tapos pag wala siya masyadong trabaho pag ano tapos tinatapos niya yung kama ko. Pero wala ko kasing balita. Pero yun lang yung iniisip ko. Opo, hindi ko, basta ingat ka lagi at huwag mo pabayaan. At huwag pabayaan ng self. Sabi ni Joseph, victory. At pag tulog yun. Ang bait ko kaya pag tulog. Uy, bibi ko yun si Shaina, oh. Nakikita niya yan? Yan, oh. Tara! Wala man dyan bibi kong signal. Dito ka na. Hi guys. Kantahan nyo nga ako. Char. Hi! Bicolana girl, malayo ba kayo sa bulkan? Opo. Malayo-layo naman po. At paggabi nga, ang lakas pa din ng niya, ng buhos ng lava. Pag nasa loob yung lava, ang tawag doon, magma. Pag nasa labas, pag lumabas na sa bulkan, lava na. Lava yung tawag. That's our topic. Earth and Life Science. Shower out sa aking mga kaklase na busy ngayon mag-balance at mag-debit ng kanilang company. Ng kanilang sariling company. Yung company ko bumagsak na. Amping sa Bisaya, mag-ingat ka palagi. Amping. Amping, di kasi masyado, di ko pa narinig yung amping. Kasi si mama dati lagi nagsasalita yan ng bako, ang tawag ng Ilongga, basta yung dyan sa Bisaya nga pala. Kung sa kanila na girl, ingat ka palagi. Thank you po. Meron ka bang Facebook, Reels? Opo, Bicolana girl din po sa page. Action mo bunso na meron na siyang tawag. Si Bunso, yun. Si Bunso, baka magalit kayo. Char. Ang gumagamit po kasi ng tablet, si Papa, tsaka si Bunso. Pag pumasok sa eskwelahan si Bunso, si Papa gumagamit. Pag nandiyan naman sa bahay si Bunso din. Tapos, ayun, pati yung speaker, palaging ginagamit ni Papa. Kasi nga, kinoconnect niya. Tapos, nung nakaraan, kumanta sila, gamit nila yung speaker, tsaka yung tablet. Yun, kinonnect. Naghiram sila ng mic. Nagpapasaya ka sa akin dito sa Dubai. Thank you po, Joseph, Victoria, Kabalen TV, shower out. Thank you po, Kutsnile. Sige, kantaan kita, Bicolana. Gulong ng pala. Gulong ng pala. Yun ba yun? Ano pa lyrics nun? Gulong ng pala. Nakalimutan ko lyrics nun. Yun lang yung naalala ko, gulong ng pala. Ngayon ko lang nalaman video history ng Mayon. Ano daw yung history ng Mayon, Kuya Kenneth? Bakit? Ano bang history ng Mayon? Dala Bunso! Tingnan niyo si Bunso. Ayun na. China! Tin or pin? Tin po. Kasi yung letter T, tax. Yung pin, madali lang yan kunin kasi mag-send lang yan sa number mo o kaya email mo. Yan yung pin, yung one-time pin number, ganun. Ay, OTP pala yung one-time pin. Ito yung pin. Sorry guys. Lutang. Saka kasi, ang gaan ng ulo ko.
Sa pakiramdam ang gaan. Para akong lumulutang. Ganun. Ano to eh. Kailangan lang natin mag-mekos-mekos. Mekos-mekos lang natin yan. Insan. Mekos-mekos lang. Kay sponsor nyo nasa Friends at Lena Collab Team. Ano daw? Sabi nito. Ni Gwapong Pinoy. Hindi ko naman need. Ikaw na lang, sure. Ano? Wag na. Ayoko muna. Wag na muna. Amping. Ayan na naman yung amping. Ingat. Diba? Ingat. John Lloyd Cruz. Ingat. John Lloyd Cruz. Nag-iingat ka ba? May work pa ako. Amping lang permed. Dira pag ayo-ayo lang sa Tagalog. Mag-ingat ko palagi o pabayaan ng self. Thank you po. Litos Vlog. Shoutout Percival Alfaro. Ang ganda talaga ni Brana. Lagi pong nakasmile. Kabaling TV2. Thank you po. Gulong ng palad. Gulong ng palad. Ang buhay ay gulong ng palad. Sabi ko sa'yo, mababasag. Pati yung cellphone ko ay basag na. Nabasag yung speaker ko. Hala. Oh, I can't mag-move on na yun. Gulong ng truck. Gulong ng truck. Kahit di na nababalik yung ads mo, hayaan mo na po. Kung di na siya babalik, hayaan na natin. Hugot. Ay! May hugot si friend. Medyo malabo. Oh, malabo. Yung Tintax identification number. Yan. Nakuha mo. Very good. Dahil dyan, +5 ka sa akin. Rondelio is an essential. Dapat ipahinga mo yan o itulog mo mamaya. Opo, mamaya. Kasi ayokong matulog ng ganitong oras. Like, masyadong alanganin. Kasi pag nagising akong like 11 or 12, baka hindi ako makatulog niyan madaling araw. Eh ako lang din naman mahihirapan. Gusto ko tuloy-tuloy yung tulog ko. Ganun. Opo, team number sa BIR. Halong amping ingat. Yo yo yo. Yo yo yo. Yo yo yo. Sorry. Ay naku, kahit anong oras pwede akong kalab team friends. Ay hala. Hala. Huy! Huwag ganon. Huwag ganon. Baka sakalin ka nung ano, charot lang. Hello B1, katinom ka tubig, maligam gampos matulog ka 8 hours, kain ka boiled egg, isa't isang saging bago matulog. Actually, ang gusto kong kainin lugaw. Kaso na si Kuya Noli? Kuya Noli, yung lugaw ko. Kat punta ka naman kay Balete. Si Balete. Ayun po, sorry po, hindi ko siya mahanap sa Facebook. Kasi nga, diba, hindi ko naman alam pangalan niya. Chen lang, Chen. Tapos, syempre pala kami busy. Actually nga, this week, nang nakaraan, ngayong week na dumaan, naipon yung mga gagawin ko. Pero kayang-kaya yan. Isang buong magdamag, kayang-kayang tapusin. Diba? Kayang-kaya yan. Kaya naman yan, cramming eh. Ang ganda talaga ng... Uy! Uy! Kaya kukuha ni Japper Sniper. Palagay ko bakla ng girl, may swerte ka pang darating at manalip. Sana naman. Huwag di lang anghel ka po sana. Kasi, sabi nila, pag may nawala, may darating. Kung
tuloy mo lang vlog mo. Mali mo baka may darating sa'yo blessings o may maawa na viewers magbigay sa'yo ng GoPro. Wow. GoPro. Ehem. Ehem. Yo, yo, yo. May messenger ka ba, friends? Meron po. Meron po messenger. Medyo bakit natatawa ako pag natatawa? Pag bumas iba ka sa lahat ng lahat. Wow! Ma! Char. Kailangan ko reserve tong boss ko. So, parang mainin muna tayo guys for today's video kasi wala akong boses. Narinig nyo, di ba? Basag. Basag yung boses ko. Talagang mababasag yung mga mukha nyo pag narinig niyo yung boses ko. So, yung mga sponsor sa Kati na medyo quality na phone para malinaw naman mapapanood namin. Ayoko na! Hello po, Kiss Vlogger. Saan ka po sa Bicol? Legazpi City. Santo Domingo po. Santo Domingo. Ano yan? Move on o move on? Ano na yun? Ako na yun darating. Super Mario TV Vlog. Shout out po. Sana all. Balete. Hey, balete. Girl. Mustana. Nonay pahayahay. I think yan. Ano kasi diba? Busy ang lahat. Busy ang lahat. May problema ba white channel ko video 1? Kabalan. Wala naman po masyadong problem sa channel ko. Ila pong tin number. Oh, yung tax. Yung tax identification number. So, kailangan natin yun. Kumusabi ka na girl from Pakil, Laguna. Dario Banda. Shoutout po. Ano na mo sa messenger? Ay! Chris, TV, ano to may nakalagay? Ayun! Ako sa Buhi Cam Sur. Shower out sa mga taga Buhi. Tingin ko tapos mga live kami, mga kaibigan ni Kuya Noli, ang mga kasama ko. Ah, really? Sige po. Hala dapat inasika sa mga agad. Si Shane nawala. Nilalayas-layasan ako. Si Bunso. Mamaya makikita nyo yan kasi ayoko po mag-end. Gusto ko muna magdaldal. Alam niyo, char. Ayoko magmukmuk eh. Parang ano, pag nagmukmuk kasi ako parang baka katapusan na ng char. Uy, wag ganon. Ako yung kasat mo Katlin yung opo, alam ko po Judiel Paliza. Alam ko yung ikaw yun eh. Kasi nga Paliza name. Shoutout po sa'yo. Huy! Dumidilim na huy! So, hindi po pala ako nakapagbihes. Ayan o, nakapantalon pakes. Nakapantalon pakes. Hindi pa ako nagbihes. Huwag ka magmukmuk sa yung ganda. Opo. Kaya nga po, iniiwasan ko talaga. Parang, I do my best. Para, alam mo yun, para malibang. Ayoko mag-isa. Ano yung super chat? Super chat? Parang nabasa ko na yan eh. Wala pa siguro. Super chat. Wala akong malamok na guys. Huy. Malamok na. Guys, alam niyo ba yung ano, yung kantang Ere ba yun? Or yung 3 bilyon? 3 bilyon ba yun? Hindi ko alam yun eh. Nalaman ko lang yun kahapon. I mean, na ano, sa pag nag-scroll ako sa FB na ano ko yun. Pero yung lyrics nun, hindi ko pa narinig yung lahat ng lyrics nun. Yung ano lang, yung pinaka ano lang dun yun. Nakak-char.
Na-try mo ba na ba magpakulot ng hair? Sobrang ganda mo siguro. Hindi pa po. Magpakulot ng hair. Kulot po yung hair ko. Curl po yan, no? Curly. Hala, madilim na, guys. Para makapagpalipad. Meron po ako, Miss or Mr. Jessica Nindo. Kaso nga, wala pa po akong ads. Kaya, hindi pa po kayo makakapagpalipad. I mean, hindi pa But buds na sabi ko, monetize. Kailangan mo monetize. Ganun ba? Tama ba? Correct me if I'm wrong. Juan Carlos. Opo. Si Juliet. Alam ni Julia. Si Juan Carlos kumanta. Ang taba ng ko, di ba? Ng mukha ko pag yun o. Ang taba ng mukha ko pag yung buhok ko. Madilim. Hindi po yan si Bunso. Tingnan niyo, Bunso. Hindi yan si Bunso. Friends, nakita ko mga post mo sa FB. Ganun po ba? Pero sa magandang kamukha ni Rian Ramos. Yan! Rian Ramos yung tawag nila dito sa akin. Ate Liceo ko pala! Rian Ramos siya. Ay ko. Maldi na. Patiklom na, Bi. Marika. Si Jen, Marika. Magduman ka kay punta ka kay Papa tapos mag-agad ka kay ilaw baga. So, So, ilaw na sa dit lang. Mo na ito? Sige na. Wait lang guys inutusan ko muna si Shaina kasi nga madilim. Sana napapasaya kita sa mga comedy sakit na sinesend ko sa iyo. Kuya Ronelio, hindi ko po napapanood. Wala po kasi akong time. I mean, minsan, hindi na kasi ako nagpaparaan sa chat, sa messages. Parang nakakawalang gana na gano'n. Yes, need monetize. Opo. Hi, Bonso. Ang ganda din. Opo, wait nyo lang po si Bonso. Pumuha lang siya ng ilaw. Kailangan natin ng lights. Guys, tingnan yung ilong ko. Kilala mo si Jericho Garcia, isa sa mga sponsor mo dati. Opo, sponsor ko po hanggang ngayon. Sponsor ko po siya hanggang ngayon kasi nagpadala po yan sa akin Nagpapadala po yan through Kuya Nolly Vlog. Shout out po Sir Jericho Garcia. Ayan, at sa lahat ng mga sponsor ni Kuya Nolly, sa mga nag-sponsor sa akin. So, shout out ko rin po yung taga-US, si Tito Dan. Shout out po sa iyo. Sino pa ba kailangan ko shout? Malayo ba wifi sa inyo? Actually, medyo malapit-lapit lang yung wifi sa bahay namin. Kaso nga, pag nandun ako sa kwarto, mahina. Kasi nga, parang, kulom. Sabi ko kasi kulom. Kulob. Basta loom. Sabi ko loom. Sana mamit mo din si Rika, ang angel si Kuya Nolly. Darating tayo dyan. Depende kay Kuya Nolly. Pag dinala niya rito iba man to. Pero sana din. Diba? Dito ka na, Ina. Hala, naglalabog, Ina. Hindi man kasi ito. Ito nga pala yung dati to, yung kay Tito Jomar to galing. Ang daming lamok. Galing to kay... tingnan nyo yung ilaw nyo. Ano ba yun? Wala kasi tayo ditong lights. Tsaka malayo na to sa wifi. Kulob. Kaya meron. Kulob nga. Kulob yung sinabi ko, diba? Kulob. Yan nga. Minsan talaga yung mga terms na hindi ka familiar. Wala na ilaw. Hindi na nag-ilaw. Diyos ko naman.
paanin mo ngayon na. Ganun. Ay, bata. Ina! Sabi ko, paganahon mo lang. Mabunso, oh. Paano yan paganahon? Totoo ka? Tata mo pinalto. Hindi ko man, ana. Hala. Tara man mo si Papa na naman kipater eh. Ano ba ito? Ano na lang tayo sabay mag-usap-usap. Doon na lang tayo sabay mag-usap-usap. Mag-usap-usap, no? Aray ko! Grabe yung usap-usap. Tugs, tugs, tugs. Grabe ka na, Bia. Bia. Madilim ang mundo, madilim ang mundo. Uh. Pahinga tayo, guys. Ang mundo. Ang kati ng ano ko. Basta tayo ng comment. Basta tayo ng comment. Dilim pa ba? Malabo na, no? Siya, ano daw? Basta magpapalipad sana ako para sa'yo. Uy. Pa-shoutout, idol kami yung mga seaman dito sa abroad. Shoutout po, Randy De Luna. Mga seaman, ingat po. Siya po ang founder ko ngayon sa Team Good Vibes. Sila ni Ate Adenet. Ayun po. Congrats po. Kaya tuloy ilaw maganda ko. Uy! Huwag kayong ganyan. Ay pala, sana sama-sama kayo ni Rika at nagkikita-kita kayo from KSA. Henry said. Kamusta namin Clara? Okay. Hindi ka doon na. Ay, may batag! Kambal. You know, may saging. May saging, oh. Ganda yan. Oh my God. Kailangan ko yung mukho. Gcash mo at bigyan ko ng message nyo na lang po ako sa aking personal account. Sa aking, Kathleen Piheda Banico. Yung kwarto mo din makapot wifi. Mahina po sa kwarto yung wifi kasi nga kulob. Ilan old ka na? 62. 62 na po ako. Bobo. Wait lang, binalik ko dito kay Jessica Nindo. Mag-message ka po sa akin sa Kathleen Peheda Banico. Ang profile ko po doon is yung kandila. Yung black na may kandila. Yun po yung profile ko. At saka, replyan na lang po kita mamaya. Kumbili ng manok. Ano ka ba? Hindi ka to ka. Hay, nasa iba. Ano ba ba? naman. Duwang sa Si Ina kaya? Alam lang ma. Na ano ka? Nag-ano tumitis ko. Sugat mo? Yung Ala. ko. Di pag ano, wata na ka mag... Alat lang. Matagason. Di mo na paghiro ah. Paano? Pinuli ka? Aray ko. Mabago pa tayo ng tigil. Aray ko. Pinuli Dapat ka? kayo nitigiro. Ay, ang ugat mo. Ay, mis, digilot nga ni dapat. Aray ko. Ay, puti. Paano mo kay papa mo? Ala. Dahil na sa papa mo. Ina. Mataro yan.
Ako daw na inas papa. Para magdigig ka Yun na. subscribe. Nag-ano ang ugat ko? Nagbabalik man sana iya. Iyo nga ni. Paano Dahil mag-flow mo ba? ganun ka, kapag napatong ang ugat mo. Sakit. Mano kasi yung ugat ko eh. Natababanggi ka na. Search ko. Opo, search nyo po Kathleen Peheda Banico. Sorry, wait lang. Kasi so, pulikat. Ano yung pulikat? Yung parang, yung ugat mo, parang nagsarabudan. So, Tagalog Bicol, nagsarabudan. Tuloy lang ang buhay. Saging. Meron pa po kami dito ng saging pero balat na lang po. Dito kain na oh. Hindi ka na natatanglay ang bitis ko kakaano. Kaya ako saging yan oh. 62 na po ako, Isaac Malinaw. Si Bunso. Dito ka na nga ni Bunso. Kabalin TV. Ang ganda mo kasi ni Huy! Joe Merds TV. Shout out sa Balyatan. Pinapashoutout ko ni Jaime Romano. Mapilay ka bijuan. Himat pilay. Ano lang po yun? Lagi yan nangyayari sa akin. Lalo pag naliligo ako. Yung yung ugat sa paa ko, pinupulikat. Parang, alam niyo yung ugat na parang pumupunta sa ibang ano, tapos parang nag-aranon. Ganun. Romy Katigbak. Okay lang po. Shoutout pala kay Kuya Nali. Bayo mo na friends. Napunta mo na ako sa live. Punta mo na ako sa live. Sige po. Nag-lock yung ugat mo. Opo, ayun. Nag-lock. Kasi may padlock yun. Char. K. Sabi niya, Jessica Nindo. Ito. Kathleen, di ba? K. Meron dyan na envelope, di ba? So, ano? Ito na lang. K-A-T-H-L E-E-N Piheda P-I-J-E-D-A Banico B-A-N-I-C-O. Ay na dyan. Sobre bagay na may Kathleen. Nawara na. Yan ko sa lamisa. Ayan! Ayan. Kathleen. Ito yung Kathleen, no? K-A-T-H-L-E-E-N. Oh, di ba nagliwanag? Char. Masiroton. Masiroton. Magaya ka ni Kuya Noli na pilay. Napilay si Kuya Noli. Napabik na agad. Ano kasi to? Pagod eh. Pagod yung paa ko. Mahiyain pa rin siya. Oo, ito oh. Hindi, kasi parang nanibago na naman. Hindi na sana to nahiya. Kasi wala naman talaga kaming hiya. Charot lang. Ayan si Munzo kasi, ayan lang. Diba? Nanonood siya, nagbabasa din, pero tumatago. Salamat kay Biclana Girl. Romy Katigbak. Shoutout Mammers Official. Shoutout. Nangangapit bahay ang ugat. Makwa. True. Pati pala ugat, nangangapit bahay para makipag-marites. Nag-message na ako, pakisend Gcash number. Sige po, i-view ko na lang po mamaya, ma'am or sir Jessie. Sendan po kita ng Gcash number ng tindahan. Happy ka lang, kamusta dyan sa Pilipinas? Okay lang po ang Pilipinas. Actually, maulan, mainit, uulan, iinit sa Pilipinas. Kaya, saan tayo lulugar? Iinit, uulan, baka nasa spam message. Opo, nasa ano po yan, message request. Yung message nyo po, Ma'am Jessie or Sir Jessie. Yes, yeah, true, Macval, Kathleen Banico, ganyan po yung spelling. Pero may Peheda pa po. Yung, apelyido ni Mama. Alam ko lang, nangalan mo, BG. BG. Dito ka na kaina, oh. Ito ko nang bibita. May Gcash nga nito. Tapang merindal mo na. Pamakal mo, dalit yun manok. Oh. Daliin na. Oh, yan, oh. Diba?
Oh. Pambakal mabakal kita ng lechon manok. Tamay mga Gcash. Wara kitang Ha? hindi tayo monetize. Sila Kathleen sa tingin ko love no. Hoy! Hoy! Huwag ganon! Char. Devon Swan. Joseph Victoria. Sure. Ang ganda ni Bunso magkamukha kayo. Hindi. Ako lang to. Char. Hello po. Shoutout walang audio live mo. Wala ba? Aba, halika dyan. Really? Bakit lagi niyo akong pinaprank? Bigla akong kinakabahan pag may mga ganyan. Oh, hindi man ako nakamute. Maipit man taani. Uy, gwapa bi. Aning nag-live. Uy, char. Maipit man tani. Uy, arga. Ganon yun magsalita. Maipit man tani. Uy, gwapa bi. Aning nag-live. Ano daw yun ibig sabihin nun? Maipit man tani. Uy, gwapa bi. Aning nag-live. Uy, ulit-ulitin. Ano probinsya doon? Bisaya to ata, si Sammy. Hello po, Sir Sammy. Bisaya ka din po ba? So, matawang-tawa. Ayun o. Ay, hindi. Kasi, maipit man tani. Uy, gwapa bi. Aning live uyo. Bagay, di ba? Bagay. Shoutout Rams Vlog. Punta ka sa Kamsur, bigla na meet kayo ni Rika. I know! No. Ano kasi? Ako mag-a-adjust. Char! Hindi! Siyempre, wala pa. Nag-aaral ako, diba? Wala pang time. Siguro bakasyon, diba may long weekend ang November? Long weekend. May long weekend ang November daw eh. Pero, I don't know. Sa Israel ta. Israel! Nagulat ako dun Israel daw. Ipapatapon, yung mga yung mga single, ipapatapon daw sa Israel. So, mag-ready po kayo. Gawa ng pabago-bago ng panahon, iwasan mumuulanan. Opo, hindi po nagpapaulan. Kasi nagpapainit, char. Nagpapainit, pero hindi nagpapaulan. Ninyo, Santo Tome, okay lang po. Mayan talaga si Bunso. Ayun nga, umalis na naman. Gabi ko na, pero pa-shoutout naman dyan from Zamboanga City. Zamboanga! Sabi ni Kuya Romel Bernardo, Oragon, sikat. Oragon, Bicolano ni. Tama. Bicolano ni, na may pagkabisaya. Mas pero tinigat din pag-aaral, huwag mo na baka mawala ng sponsor. Char. Daming Kathleen yung may kandila at doon ako nag-message. Po, yung may kandila, doon ka po mag-message. Kasi hindi yun napupuspos yung kandila. Matagal na yun. Did you want SK ka na ba? Ay, hindi. Magbo-vote na. Magbo-vote na, di ba? SK. Magbo-vote na sa SK. Sa next, Char! Tatakbo tayong kagawad. Masa shoutout sa tablet mo, yung tablet mo. Yung tablet po, sa tablet. No. Gamit ni Papa nanonood ng vlog. Lagi yun nanonood ng mga vlog ni Kuya Noli. May nag-chat sa akin si Wency Sapno. Shoutout po. Nag-pop up kasi messenger. I'm glad nakabalik ka na. Yun sabi niya. Sana mapagsama-sama kayo mga Bicolana angels ni Kuya Noli sa isang vlog katulad ng ginawa niya sa mga angels niya sa Bulacan. Opo. Gandang hapon sa lahat ng viewers ni Video 1. Practice lang og Bisaya. Yan, turuan mo ko, Kuya Sammy. Mag-comment ka ng Bisaya, tapos, anuin ko. Tara mama, sa din ka makadto. Kuya Sammy, sa din ka makadto. Saan ka maduman? Saan ka pupunta? Bakulod yan. Makadto ko sa balay, sa among balay. Sa Bakulod yan ang Bisaya.
So, shoutout to kilala mo yan si Bunso. Mayan ba? Ayun yan si Bunso. Ayan. Yan. Kumusta ka na? Take care sa imo tabi. Thank you po, Efren. Huwag kang mag-alala. Sili ka request ko kay Kuya Noli. Sila na lang ang magpunta dyan. Busy si Bunso sa Sablon. Ayun si Bunso. Oh, nanonood. Yoyo, Katinil, Nolasco. Shout out. Nakakatawa ka video ng Bisaya. Sige, mag-comment kayo ng Bisaya. Magayon, guwapa. Muwari ka sa balay. Sabi niya, nagets ko yun na. Punta ka sa balay. Sabi niya, ayun ba? Muwari. Oh, di ba? Muwari. Ano lang kasi, pag may narinig ako, parang nagigets ko siya. Pero hindi ako marunong magsalita. As in, gumawa. As in, gumawa ng, yun, yung nang salita. Tsaka magsabi, ganun. So, comment ka lang dyan ng Bisaya. Paki-greet idol birthday ko ngayon. Salamat. Joe Mords TV. Happy birthday po. Happy birthday to you. Wala tayo dito. Eto na lang. Saging. Balat ng saging. Bonso, guwapa. Benji Fernando Charot. Sa diin kahali kanina. Ako? Sa diin kahali kanina. Ako? Duman! Hali ako duman. Alam niyo na yun, duman. Doon sa Bulacan, magkakalapit lang ba ng mga angels dito sa Albay, to Kamsur, malalayo. Opo, malayo po talaga. Tsaka hindi na naman nga ako sanay magbiyahe ng malayo. Nung pumunta ko ng Legazpi, Diyos ko, mamamatay ako sa sobrang hilo. Tsaka parang nakaramdam ako ng suka, ikakasuka, pero wala naman, kasi wala naman akong kinain. Kaya hindi naman nasusuka. Hindi ako marunong bigi Ilocano, same lang. Hindi ko alam mo. Joseph, Victory. Magkaiba. Si uncle mo, si Tito Magkaiba. Franklin. Wala Ito, man ko Ilocano. ikadalit nimo. Wala man ko ikadalit nimo. Wala man ko ikadalit nimo. Ano ibig sabihin ka to? Alat, wala man ko dalit, ibig galit? Galit ba yan? Wala man akong, parang hindi ka naman galit sa akin. Wala man ko ikadalit nimo. Hindi ko intindihan. Olo, hindi alam ni Mama. Ilocano iyan. Ay, Ilongga iko. Ilongga. Ilongga, magkaiba yung Ilongga tsaka Ilocano. Ikadagit sa iyo. Si Tito mo, Franklin. Maganggana, sikat din salitang maganggana. Maganggana. Hindi, kaya ko talaga manggaya ng ng tono sa ng ibang lugar. 'Di ba? Isaac Malinaw. Yo. Char idol pa shoutout from Leyte. Master. Shoutout sa iyo from Leyte. Nawalan ako ng boses. Dol Rana Ilaha. Dol Rana Ilaha. Ano yun? Ba't di ko alam yun? Dol Rana Ilaha. Ano yun? Iya, sabihin nyo. Shoutout kami dito sa Gaza. Magpakita ka na nga, bunso. Ang bigat. Iya. Ina. Benji, iba man. Sir Neil, nalas ko, good PM po. Wala ko'y ikahatag. Alam ko yan! Wala akong maibibigay sa'yo. O, wala ko'y ikahatag nimo. Alam ko yan, hatag. Alam ko yung hatag, bigay. O, wala akong mabibigay sa'yo. Char. Marvin, Bismanda, ako. Shout out po. Wala daw maibibigay, meaning na ikadalit. Hatag. Ay, same lang. Kasi alam ko yung hatag. Yung dalit, ganun din. HP yan gamit mo, BG. Nor cellphone. Cellphone po gamit ko, hindi po laptop. Kasi nga, hindi kailangan ko pa yun ipaayos sa computer shop. Kasi nga, pag na-open ko na yon, nalagyan ko na ng email. Yung, parang may account na ako doon. Pero kailangan yun kasi, ipatingin sa umaayos, kunyari sa computer shop. Kasi nga, may maintenance daw kasi yan.
Alam mo yun, yung kasi dito sa may kapitbahay namin, meron din siya. Tapos, 1 year, magbabayad siya ng 4K. Pero hindi ko pa kasi maintindihan. Pero yun kasi yung sabi niya, kaya nga, dadalhin ko yun sa ano pa, sa computer shop. Tapos, papayos ko pa. Maganda ka talaga. Ala, pag nakakabasa kasi ako ng ganyan, parang hindi ako ano. Parang, hindi kasi ako marunong mag-take ng compliment. Alam niyo yun, maraming nagko-compliment, pero parang, hindi ko pinapansin. Sorry na, guys. Pero, kayo, papansinin ko kayo, di ba? Bias ako eh. Meron akong bias. Maayo man ang imo pagmamista sa Santo Domingo. Maayo man ang imo pagpamista. Maayo man. Maayos man. Kung maayos man. Maayos man ang imo. Alam ko saan imo ako. Pagpamista. Gets ko yan eh. Pero wag na mag-explain. Taga diin si nanay mo sa Imamaylan, lapitan na LG kami kay taga Binalbagan ko. Oh, Binalbagan! Oo, taga Carmen. Ako. Carmen si mama. Taga Carmen. Taga diin si nanay mo sa Imamaylan, lapitan na LG kami kay taga Binalbagan ko. Taga Binalbagan. Alam mo, narinig ko din kay mama yung Binalbagan. Amo gani, sunodan. Binalbagan ni Mamaylan. Binalbagan ni Mamaylan. Kabang Malapit lang ang bahay niyo. Yung Opo. Kilala niyo po ba yan? Yung mga Piheda, tsaka Hawud. Hindi. Ay, Ito hindi. paran. Tuparan family. Piheda. Yan, shoutout sa aking mga, mga relatives pa. Sa Himamaylan. Magbasa tayo ng ikadalit, ikabigay sa'yo. Salitang Bisaya na idol, ibig sabihin malapit lang. Malapit lang ang bahay niya. Oo. BG, nagpintas kayo nga doon ni Bunso. Ano, nagpintas? Ba't lagi niyo, lahat kayo, inaano niyo ako, inaano ko kayo. Hindi ko kayo inaano, ba't niyo ko inaano? Inaano ko kayo. Ba't niyo ko inaano? Hindi naman kayo inaano ha. Ba't niyo ko inaano? Maayong gabi. Mayong gabi. Nagpintas, magkamuka. Yun ba? Shout out, Bicolana girl, marhay na hapon sa gapos. Maray na banggi. Sa Bicol, maray na banggi. Pag magandang gabi. Marhay na banggi. Si Mama po Ilongga. Pa-shoutout watching from Dublin, Ireland, Barley, Kim, no. Shoutout po. Tanong mo kay Kuya Noli. Ano tanong kay Kuya Noli? Tanong mo kay mama mo. Ano tanong kay Kuya Noli? Mani, nakasahod ka na ba sa YouTube? Oh? Ako? Inaano ka ba? Char. Ano? Wala pa. Pero di ba may dati na ako. Like, naipon lang yun doon. Hindi ko pa kasi alam kung paano yun yan eh. Basta hindi pa. So, yan, malaman nyo na lang. So, abang-abang lang kayo pag nakuha ko na yung first. Yan, di ba? First. Ay, isa lang. Kasi dalawa pag first na sahod ko. Bakit magaling ka sa lahat ng lingwahe, Bijuan? Wah, magaling ba ako? Language? Hindi naman. Parang ano lang. Wala, hindi ko alam. Gaya-gaya. Oo. Pag may naririnig kasi ako, ginagaya ko. Kasi ganyan ako eh. Wala akong originality. Charot. Hoy, charot lang. Tagapaglaom. 2 ako, Binalbagan. Ala, paglaom. 22 ata yun, 2. Paglaom, alam ni mama yan. Paglaom. Alam niyo yung paglaom? May, ano yan na eh, paglaom. May Hindi ko- pag-asa. Pag-asa. Paglaom, hindi. May sa paglaom. Mas maganda kung kayo, kayong dalawa. Ina, kasi nga bibili tayo daw ng may nagpaano ng GCash. Bibili tayo ng lechon manok bukas. Ang ganda yan. Ina, Tayo ka na, ang dami ng salita ng Bisaya.
Kasi malungkot ka kaya inaano ka namin. Hindi ko naman kasi kayo inaano. Inaano ba kayo? Malago. Anong malabo? Malabo. Malago. Idol paturo ng salitang Bicol. Okay lang po ba? Ano po bang gusto niyong malaman? Master. Bicol na girl. Maanyag na babay. Maanyag. Na yun! Inaano ka! Maanyag. Guys! Imbis wala akong problema, binibigyan niyo ako ng problema. Maanyag. Ano lang, hindi ko lang, maanyag nga babae. Matangkad. Char. Magayon. Maganda. Ano yun? Maanyag. Nakakaintindi ka ba ng Kapampangan? Kapampangan. Masyadong mahirap yan malalim. Pero sige po, Mr. Wency. Go, go, go. Kuya Bert TV, PWD, shout out. PWD po ba? Sino may PWD dito? Shout po sa inyo. Malayapin. Inaano ko kayo? Kaya nga daw kayo papasa video kung malinaw ang ano ko. Ho, man. Ay, Oo, malinaw. Ang sabi niya, malago yapin ni Bicolana. Inaano ka? Kabalin. Hindi kita inaano Ano yun? Malago yapin. Hindi okay, Tani, makalagaw ka man sa lugar ni nanay mo daw mo di tourist spot, especially sa Sipalay. Sipalay, narinig ko na yan. Sipalay. Narinig ko yan sa TV siguro. Okay, Tani, makalagaw ka man sa lugar ni nanay mo daw mo di tourist spot, especially sa Sipalay. Geng, geng. Gumigeng, geng. Pag-asa, idol. Oo, pag-asa. Musta nga na sa ngayon, Kathleen. Nag-iiba yung ano ba, Kathleen? Ayos lang po, Renato. TikTok ka nga po. Nor. BG1. Mona Remonsada. Magayon da iyan. Magayon da ito. Aren. Malago. Magayon. Ayos lang po, Mona Remonsada. Kang nain pag-asa na ibagyo. Kang nay pag-asa na bagyo. Kang nay pag-asa na walang kang nay, ang pag nay wala ba yan? Kang nay pag-asa na bagyo. Walang pag-asa, walang bagyo. Yung pag-asa na yung sa pag-asa, yung sa di ba yun? Ay, asa. Oo. Di ba may meaning? Ano yung meaning yan? Pag-asa. Alam yan ni Bunso. Sige nga. Sige na, Bunso. Ayos lang magkamali ka kasi nga ano pa naman. Ako kasi matanda na, ikaw pa. Baby ka pa. Sabihin mo, yung pag-asa, ano yan? Philippine atmosphere. Ako na. Ba't ako nagsasabi? Ikaw na. Philippine atmospheric. Ano yung G? Geographical. Ano yun? Geophysical. Ano yung asa? Ano yung A? Astronomical. Ano yung S? Services. Ano pa yung A? Administration. Ano yan? Ikaw na magsabi. Ulitin mo. Dali na kasi nga. Bala ka magsisend ng dali na para mabili na tayo ng ulam. Dali na wala tayong ulam. Sorry guys, wala kaming ulam kaya si Bunso ano ko. Go na, ano yun yung pag-asa? Ano yung pag-asa? Sabihin mo na. Dali na. Sabihin mo yung pag-asa. Ano ang T? Malago maganda. Si Bunso malago na Ano? sabihin mo sa kanila. Sila nga kausap mo. Madami yan marami kang kausap dyan. Ang T. Marami ka dyan magayon maanyag. Iba-iba kasi. Clark Domingo, shout out. Yung malabo, ibig sabihin na maganda. Malago. Yun ba? Iba-iba kasi maganda Bicolana. Kahit ano idol para makapagsalita ako ng salitang Bicol. Master, ano ba Bicol? Masap na. Alam yung masap na.
Magsapna ka na tabanggina. Magsapna ka na tabanggina. Sa ibig sabihin doon, magsaing ka na kasi gabi na. Pero bunso, ano nga yung pag-asa muna? Hindi ko kasi yun alam. Ako tama sa ano Sige, ano yung, dapat durdiretso. Durdiretso, so, P, Philippines, A, atmospheric, G, geophysical, A, astronomical, S, services, A. administration. Ulitin na. Philippines, astronomical, geophysical, ano pa yung A? Astronomical. Astronomical Services Services Administration. Ang galing ni Ina. Gang, gang! Charot lang. May charot lang, guys. Ano na update sa'yo? Clark Domingo. Ayos lang po. Albert Asilio. Good eve po. Shower out. Malinaw po. Anuhin ka namin. Aanuhin niyo ko. Anuhin. Sorry. Ba't nyo kasi ako inaano? Hindi ko kayo inaano. Malago ibig sabihin maganda. Malago means maganda ka raw. Yun pa. Yun pa. Maganda talaga. Punabayaan ka na ata ni Idol Noli Kabayan. Alo, hindi naman po. Wapin neng, kasanting neng. Di ko lang na girl meaning maganda. Pareho din ng malago maganda. Wapin, kasanting. Iba-iba talaga, no? Hindi kasi masyadong familiar. Naidaghan ka kalaagan na sa nauha. Naidaghan kalaagan na sa uha. Ano yun? Daghan, dakulon. Daghan, marami. Bunso, kamusta wala ako ma-accept na ate mo nung pagkaagasan. Sabi ko, si mo hakpan o account nung ate mo kaya wala ka CP. Ano na yung sabi ko? Itong remonsada, nagtatak ka kasi sa isip ko ikaw, si sir or ma'am mo na remonsada. Kasi 'di ba nung doon pa kami sa Bakakay nagsabi ka 'di ba? Ano po bang account mo na ginamit mong pang-chat sa akin? Kasi maraming nag-message request na hindi ko po inano. Kasi hindi naman ako inano, kaya hindi ko po inano. Hindi kita inaano, Bicolano lang nung tamaan niyang minsan. Nasa Bisaya, mayroon sa Tagalog. Meron. Dami mo na yata viewers dito sa Pampanga or Kapampangan, Bicolano girl. Thank you po. Shoutout sa mga taga Pampanga, mga Kapampangan dyan. Uy, kabalo lagi siya sa meaning nagpag-asa. Chor. Uy! Parang kasi yung tapos ang dami ay, Uy! Uy! Kabalo lagi siya sa meaning ng pag-asa. Basic. Basic daw. Galing ni Bunso. Talo tayo. Pag-asa bagyo. Pag-asa bagyo pala yan. Kasi talino pala si Bunso. Mabakal na kayo ng sira. Ano daw nga, ilitsyon daw na manok. May chokes to go. Ang pag-asa ay para sa mga taong maasa lang pero hindi minahal. Ulitin natin. Ang pag-asa ay para sa mga taong umaasa lang pero hindi minahal. Grabe naman yung hugot mo. Clark, inaano ka ba? Go sa atin, bigla na kayo dalawa. Maanyag. Maganda. Maanyag yun. Maganda. Andito ka pala. Ay, wala. Sabi niya kasi, hindi mo na, Kenneth, yoyo, andito ka pala. Char. Bagyo kasi may pag-asa. Ay. Bumabalik nga, di ba? Yung bagyo. Minsan bumabalik eh. Anong grade na si Bunso? Maanyag na bata. Maanyag. Di ba maganda yan? Nakalimutan ko. Ano po? Grade 5. Elementary. Grade 5 student. Pupil. Grade 5 pupil. Rather. Yes po, mga na-miss ko to bata na siya. Char. Kaya Kenneth na busy si Bicho 1.
Laptop na ba ang gamit mo? Nor. Nor. Social na yan. Nor. Hindi pa po. Hindi pa. Hindi ko pa ginagamit masyado yung laptop. Boy po ako. Boy po ako. Ah, boy po. Boy, no. Galing nag-vlog si BG. Shout out, Bart Estrada, Jar Lady. Bart Estrada, shout out po. Malago means maganda. Malago. Huwag ka masyado ma-depress. Hindi po ako depressed. Parang awa nyo na mag-subscribe. Nagmamakawa na. Lulod, parang awa nyo na. Mag-subscribe na kayo. Chor. Ay, ilalabas nyo yung pamalo. Ilalabas mo yung pamalo mo. Ako, ilalabas ko yung baril ko. Char. Magayon pa rin. Taga-Tabaco ako, tabi. Kuya Lito, Sande. Shoutout po dyan sa Tabaco, City of Love. Oh, di ba? Inisip ko pa ng City of Love. Inisip pa talaga. Hindi kasi sure. Ang pangalan ko kasi dati babae. Pangalan pero iba account ko sa FB. Simula sa R ang FB ko. Ano po ba? Kasi nga po, nag-chat ka nga po, di ba? So, hanapin ko na lang po. Mag-chat ka po ulit at magpakilala ka Mona Remonsada. Iyon po. Doon po natin makikita. Kamong duha sa imong manghod, mga maanyag. Kamong duha sa imong manghod. Alam ko yung manghod, kapatid. Oh, di ba? Sino nasa frame sa hawak mo sa thumbnail? Yun nga po. Kenneth, mga ontanino, yung ugutom na. Mga on, magkaraon na po kamo. Guys, kami po, wala pa kasing ulam. Kinikuhan. Charot lang. Charot lang. Ba't kape yan? Buti pa, bagyo bumabalik. Turo. Hindi ko na tinutuloy, no? Hi, MM. Musta ka na? Gerald Burgos from Bacolod. City of Smile. Shoutout po. Panghatag og sudan. Da, ma'am, Bicolana. Panghatag og... bigyan ng ng ulam, sudan. Di ba? Anong buri mo, Kathleen? Anong buri? Buri. Anong buri? Anong buri? Hindi alam ni mama. Manghod. Ayan nga. Di ba manghod, kapatid? Sa inyo bunso lang yung manghod. Alam ko, basta manghod. Ang sa Bacolod, agot. Agot. Sa Bacolod daw po, agot ang bunso. Agot. Parang dito na lang ako. Yan, ikaw, bibig, ang umupo doon, oh. Yan, upo ka dyan. Yan. Di ba? Nagtago. Okay, wait nyo, sabihin ko pag chat ko para makilala mo ako. Sabihin mo po, hi, my name is Mona Remonsada from blank. I'm blank years old from blank. Tadadadadad. Oh, charot lang po, Sir Mona. Sabihin nyo lang po, magpakilala lang po kayo. Sabihin nyo, hey, yo, ako si Mona Remonsada, yo. Di ba? Parhaman good silang na mong buri. Gusto? Anong gusto ka? Ano daw? Sino nagtanong ng buri? Si Vision TV. GoPro. Char! Demanding ang share. Ilongga si mama mo, diba, video? Opo, Mona. Ilongga po. Igsuon, mi kapatid. Igsuon sa inyo, kapatid. Tawang-tawa si Sir Mona Remonsada. Ba't tawang-tawa ka? Marami lubi-lubi dun kina Kuya Noli. Kailangan. Ano yun? Anong kailangan? Buri, anong kailangan? Ang kailangan ko'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay char of, di ba nawala? Di magtatagal kung iyong, pagmamasdan. Wala, basag yung cellphone ko. Oh my God. Nabasag yung, ko. Yung speaker ng cellphone. Basag. Oh my God. Buri, kailangan.
Eh, bakit tagal mo kanina mag-live? Naghintay kami ng mga family ko ngayon, yung iba, nagpasyal na kasi maraming artista ngayon sa amin sa Bacolod kasi Mascara Festival dito sa Bacolod, City of Smile. Ay, ganun po ba? Mascara kaya? Mascara Festival. Ano po ba yung mascara na yan? Yung mascara pong nilalagay sa eyelash or yung mascara, charot lang, eme. Alam ko yan, Mascara Festival. Ay, may mga handa po ba yan? Baka pwede makikain. Bubuy, Koryahe, shout out po. Kabayan sa family Koryahe, dyan sa Goa, Kamsur. Shout out. Kanta ka, Bigi, para sa view. Ano, hindi nga ako kumakanta. Yung kaninang narinig nyo, ano lang yun? Charot lang yun. Hala, nindot ba tingog ni ma'am? Pwede na ka ma-appeal o PGT. Ano yun? Philippines Got Talent? Gandang gabi, Don Peto. Gandang gabi, ganda mo to, Peto. Ano, dito talaga. Ano kasi, pangit po talaga kasi yung boses ko. Kasi nga, pasa. Alam yung pasa? Ano nga pasa sa Tagalog? Basag. Nakalimutan. Basag po talaga yung boses ko. Kasi nga, dahil to nung bata ako, alam niyo po ba yung nangyari? Yung mikmik, kasalanan po to ng mikmik nung bata ako. Opo, mikmik po talaga. Mikmik po talaga yung dapat sisihin. So, sabi nga nila, maraming nagsasabi. Kasi dati po talaga, nung elementary ako, pangit yung boses ko, as in paos, talagang paos. Tapos, meron nagsasabi na, sabi din na, nobody's perfect daw. So, kung may isang bagay na maganda sa'yo, merong isang bagay na, kumbaga, ikaka-down mo, gano'n. Or, hindi naman sa ikaka-down. Parang, hindi maganda. Sabi nga nila, di ba, maganda daw ako. Yung problema lang, parang, lahat talaga merong problema, gano'n. Parang, yung problema naman sa akin, yung boses. Kasi nga, pangit yung boses ko. Pag kumakanta ako, biglang umuulan. Bumabaha pa. So, wala tayong magagawa. Tapos, meron naman na, na syempre, yung sabihin natin, hindi masyadong, basta alam nyo na yun. Basta kayo na ma-explain. Ayaw ma-explain. Sure. Idol, kailan pupunta na si Renoli John? Hindi ko pa po alam. Memoy Dalere, shower out po. Mascara sa Bacolod. Wala, gutom daw. Doon pag wala pera, magpunta. Ganun po ba? Kailangan pag mga, di ba pag mga, ay sa bagay, mabuti na lang kung festival ng pagkain, like, yung di ba yung mga puto, ganon. Pag pagkain, talagang busog. Pero pag mascara, hindi mo naman na yan makakain eh. Kigutom talaga. Sunod taon, pag napasyal ka sa Bacolod, pag Mascara Festival, pasyal ka namin ng family ko. Talaga po ba? So, sagot niyo po yung pamasahe. Charot lang. Charot lang po. Gandang gabi, Bicolana. Number 1 tagahanga mo ako dito sa Dingalan, Aurora. Shoutout po, Galanon, Jonathan. From Dingalan, Aurora. Mga Lods, please don't thumbs up video 1 support natin ng Diyos. Palayan. Hindi, manahaw to. Wala, kukontrahin ko kayo. Manahaw to, hindi to palayan. Mali ang manghod damit yon. So, yan, Sir Clark. So, yan, kasi sabi ko sa inyo, di ba, kukontrahin ko kayo, huwag kayong magagalit, ha. Gusto ko lang. Ito yung mood ko ngayon. Para lang alam nyo. Kasi naman, Kuya Clark, Domingo, iba-iba po talaga yung ating mga word, yung mga language. Kasi nga, di ba, may mga word na bastos sa ibang lugar, may mga word na, okay lang dito sa atin. Pero pag narinig ng sa ibang lugar, parang maano sila, parang ganoon. Kaya, di ba, pag pumupunta tayo sa iba't ibang lugar, like, alamin muna natin yung parang kung ano yung nila doon, culture, mga paniniwala. Parang tayo muna yung mag-adjust. Like, wag muna tayo mag-judge. Ganun. Sana ko lang naman. Kasi, natutunan ko din naman yan sa school. Ganun. Kasi nga, di ba may mga like sa ibang bansa, pag dito sa atin, ang ganito pera.
Pero sa ibang bansa ang ganyan, masama pala, ganun. Ang okay naman sa atin, okay. Ganyan yung sign. Pero pag ginawa mo to sa ibang bansa, like may mga bansang may bastos to, may bastos tong meaning eh. Sa ibang bansa, nakalimutan ko yung ano niya, yung bansa na specific na bansa. Pero ganun talaga, ganun yun. Madali lang sa pagkanta. Nagkakanta nga ako si Kuya Noli. Yun, nagkakanta talaga yun si Kuya Noli. T-shirt, yun na, may hope. Ano hope? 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 Galiano Jonathan. Shoutout po. Bakit maganda naman boses mo? Bakit po boses ko? Basag yung boses ko. Maganda lang yung boses ko pag mahina. Pero pag charot lang. Mali ka. Nanan, sudan, susudan. Kita kahit saan ka magpunta. Sudan yun ang Sundan! Sundan kasi! Sudan. Ulam yung sudan. Diba? Sundan, yun yung susundan. May ano? Di ka makukulayan. Hala, mukha ba akong plain? Hindi niyo ako makukulayan. Yung color. Yung kukulayan ka. Ganon. Anahaw pala. Yes, anahaw. Kaaway ko kayo ngayon. Okay lang. Okay lang awayin ko kayo. Gusto ko lang mang-away. Okay naman yung pagkanta mo kanina. Hindi naman pangit ha. Thank you po. Okay lang naman basta mo walang katolad. Ito na naman. Katolad! Shoutout po sa'yo, Camelio. Pa-cute. Pa-cute. Laag sa dri sa Cebu, ma'am. Ako'y bahala ni mo pero imuhang plete. Pamasahe. Alam po yung plete. Pamasahe yan, di ba? Grabe naman. Kung yayayain nyo, sagutin nyo yung pamasahe. Isagad nyo na. Sabay nyo na yung pamasahe. Ganun. Natsimpuhan ko rin live mo. Sa tagal ng panahon. Sa tagal ng panahon. Kamusta ka na ba? Kamusta na ba siya? Ano ba ang lagay ng ibang tropa ngayon? May rap yun eh. Rap kasi yun. Hindi ko yun alam. Kasi watching from Saudi. Maima, tercero. Shoutout po. Example, saan ka pupunta? Sige, susunod. Doon, okay. Tawang-tawa ako. Charot lang, sabi ko, diba, awayin ko kayo. Ayan, muna na ako, guys. Kailan kayo ulit mag-vlog di kayo, Noli? Next live, Charot lang. Ano lang, pag pumunta dito si kayo, Noli, Koreanang Pinay, Edmond Balse, Bicolana, Supply. Ulo! Sabi ko na, nagpapalam nga ako sa inyo, diba? Ulo! Pako ba sa ugsudan ko, Grabe, inaaway ako ni Clark Domingo. Sabi ko nga sa inyo, ako mga away sa inyo, diba? Inaaway din ako, binabalikan ako ng, ni Bunso. Shaina! Sa pinsan ko dyan sa Manito Albay, family Daef. Shoutout po, Buboy, Koreahe, Albani family, Manito Albay, family Daef. Shoutout po. Ni Bunso? Shaina, si Bunsong bakit ayaw magsalita? Pipi po siya. Nor! Pag nagsalita nga to kanina di ba? Inano niya yung ng pag-asa. Dito sa amin ang Oragon bastos, pero dyan sa inyo hindi pala. Opo. True! Kaya, ganyan talaga. May mga word na na pag hindi natin, sa ibang lugar, kung sa lugar natin okay siya, pero sa ibang lugar, nor. Alam ko yung siguro bastos yan na Oragon sa Libon. Kila nanay bagal, taga Libon si nanay. Bright, matalino talaga ito si interaction comment niya. Thank you po, Isa Malinaw. Alam ko, Habi G1 ang isipin. Kamahal sa plite. Uy! Kaya wag na magala, uy!
Huwag na maggala. Kamahal sa pliti. Uy, anong lugar yun? Yung may mga uy. Uy! Cebuano. Ah, Cebuano. Pasyal tayo Cebuano. Uy, char. Pasyal tayo. Oh, pasyal tayo sa Kagsawa. Uy, Kagsawa. Ah, yung ano. Yung pinuntahan namin nila kay Noli. Kagsawa yun, di ba? Sige, basta. Uy, libre mo pliti. Uy. Libre mo pliti. Ano pag isip ni Medjuan kayo? Gusto talaga Oh, thank you po. Nagigets ako nitong si Mona. Gusto ko mang-away talaga. Inaaway ko kayo. Shoutout ka ni mo, Bicolana Girl, Prime Junior TV. May ads na mo mga uploads mo, Bijuan? Wala po po, so sad. Okay lang, Bijuan, mang-away ka. Grr. Yan nga, yun, seryoso na. Taawayin ko nga kayo. Tanong lang, musta na ang heart mo yun? No comment. More explore content ka na live mo. Bicolana Girl, para mabilis tumaas. Yun nga, pero nag-aral pa kasi. Saka na, di ba magpapasko na? So, yun. Mga time niyan, tsaka may long weekend. Di ba pag, ano na, pag November, December. Pag nakita ka ng apo ko, pag nailing ka na kang apo niya, so, natutuwa, yung dali na, pakita ka na. Bicolana, pagbati naman si Christian Galliano. Shoutout po, Kristan Galliano. Pinangagal, kamusta naman pag-aaral mo? Anong favorite subject mo? Actually, major. Major talaga. Gusto ko din naman yung PE, char, sayaw-sayaw. Sayaw-sayaw. Muha nakakada sa unang lugar. Kuyugi manguha, tig-ulang. Muha na kuda sa uhang lugar. Kuyugi mo manguha, tig-ulang. Tig-ulang. Tag-ulang o tag-ulang. Muha na kada sa ang lugar. Grabe kayo, binabisip ko ako ng malala. Hindi ko naman kayo inaano. Bisaya. Oo, bas ang oragon sa Bisaya. Aray ko. Good evening, Toy Asplico. Ferma, shoutout po. Kasi tanayin mo si mama mo kung kilala niya ang mga tupas sa Batang Himamaylan. Taga dyan ang asawa ko, tupas. Mama, wit ka damang tupas? Mga pilyedo. Tupas. Ano Bicol sa Walis? Ano Bicol? Sigid. Samud. Ay, yung Walis kasi dito, dalawa. Ang Walis, tsaka Walis Tingting. Yung Walis, yung Samod. Samuda, S-A-M-O-T. Yung Walis Tingting, Sigid. S-I-G-I-D. Sigid. Thank you po sa pag-subscribe, Rick Mangaring. Saka sa Sitaw. Sitaw, antak. Antak po dito, yung sitaw. Favorite ko yan, di ba? Yung ulang, hipon yun. Hipon. Hala, alam niyo yung nag-crave ako doon sa, yung alam niyo yung seafood. Nakikita ko lagi kasi yun namin mukbang ng mga yung seafood, yung may mais, yung may sweet corn, tapos may malalaking crab, tapos may hipon. Basta yung seafood na ganun, tapos yung sauce niya kulay orange. Hindi ko alam kung ano tawag doon. Nakalimutan ko. Si Bunsong Buffer sabi niya ay recess. Opo, recess. Kahit ako recess. Char. Kang sa dagat yan, pasayan. Pasayan. Oo, ang pasayan dito, hipon din. Yung pasayan, yung maliliit. Diba? Sabi ko lang, ingat ka palagi. Ingat. Alat lang. Di ko alam. Ingat. Ingat din. Anong ingat? Same lang. Ingat. May mga word talagang malalalim na Bicol na hindi ko alam. Ingat. Ingat. Ingat, Kanoy. Ingat. Oh, ingat din. Ala.
Inaano ko kayo. Nagbabasa lang ako ng comment. Ba't naman ganun yung ulo ko? Sumasakit. Anong seafood? Seafood. Yung seafood, yung mga ano, 'di ba kasi meron yung ano, yung mga kasag, o kasag sa ano, yung mga crab, may hipon, may wag na nga lang. Never mind. Salita ka naman. O, magbasa ka daw. Bunso, dali na nga. Para may ulam na tayo, hindi pa tayo kumakain. Sabihin mo yung sinabi ni Toy Asplico Ferma. Ayun o, hi Bunso. Pasayan. Orang sa Bicol. Urong. Urong! Hindi ko alam yung urong. Sa Ilocano, ang walis sagad. Pag sa Tagalog, ibang sagad. Oy, hindi doon na umutot si Bunso. Talaga. Baho. Umutot si Bunso. Ang baho naman, Bunso. Wait lang, magbabasa tayo. Or crabs. Crabs po. Hindi grabs. Sa amin, si Gid. Kailan ka pa mag-upload ng mga video mo? Ano, depende po pag may video. Diba? Pag may video, depende. Nakadipindi. So, dipindi po talaga. Abang-abang na lang po. Pa-shoutout sa Caballero family sa Vera Catanduano. Shoutout po. Pa-shoutout po ni Sir Renilia Inocencio. Likay Kapurmi. Anong likay? Likay? Umiwas? Ganon. Sa Camarines Norte, silhig ang tawag sa walis. Anong salita yun, ate? Silhig. Dito kasi sigid. So, parang parang magkakapatid lang, ganun. Silhig. God bless you all. Family and friends, sana pa sa gabayan lahat ng oras o araw kung saan sarap lang. Yo, Bikla nag-watching from Riyadh, Saudi Arabia. Froylan, shoutout po sa'yo. Kumain ka na. Ka ba ng lobster? Lobster yun, di ba? Lobster yung... Hindi pa ako nakakain ng lobster. Hindi po. Hipon? Hindi. Magkaiba yung hipon sa lobster. Okay, yun na. Saan? Hindi pa Suntong ako... ano pag igunan ito? Suntong alam pag ano? Hipon? Kung may Hindi. lobster, ito yung lobster. Saan ka nakakaon? Ano tawag sa inyong mal? Nakali ang magang ano. Padaba taka. Yun po. Devon Swan. Padaba taka. Padaba ko ika. Ganun. Padaba ko siya. Chat lang. Shout mga Team Pahuway. Shout out Team Pahuway. Kuya Nolly. Ma'am Lakesider. Kapatid mo yan. Ganda katabi mo. Opo. Kapatid ko po. Minatot yan. Putso. Ako rin nag-aabang lagi vlog mo. Thank you po, Galiano. Pangako di ako mag-skip patalastas. Thank you po. Pero ngayon po, pwede ka po mag-skip kasi wala po tayong patalastas. Yun lang, may tutulog ko. Salamat po sa Bicol. Bicol. Dito po ako sa Lokib. Taga Lokib po ako. Nag-chat si Don Vito. Sabi niya, may ads ka na ba? Wala. Wala akong ads. Wala tayong magagawa. Diba? Inaano ka ba? Char. Oh. Dito po ako sa Bicol, ang aking barangay. Ay, taga dito po ako sa barangay Di Matagpuan, Hanapin Mo Street. Shoutout po Rolando Abaya. Shoutout. So yan, kapagod naman So yan, habang nag-aantay tayo ng mag-warm up lang muna ako, guys. Kasi nga, guys, ang sakit ng aking katawan. Gusto kong maunat. Gusto kong manipa siya. Parang gusto kong patugtugin yung yung kanta na
3 bilyon. Kayo nga magpatug. Kantahin nyo nga. Ay, mag-send kayo sa akin ng lyrics. Kantahin ko. Char. Di matagpuan. di nyo po talaga matatagpuan. Mahirap po tagpuan tong namin. Tong bahay ko. Pag nakapunta ka dito sa lugar namin, or dito sa place na to, hindi nyo makikita yung bahay ko. Ganun po siya kalala. Nung una ko nalaman buhay mo, sobrang umaguslo ako. Gusto kita tulungan kasi mahirap din ako. Salamat kay Colonel. Thank you po, Galiano Jonathan. Pakita mo kwarto mo, BG. Hala! Hindi ako nakapaglinis. Kasi nga, gabi-gabi ako nandun sa sa may patay. Hindi ako nakapaglinis. Yun nga, hindi ako nakapaglinis. Pero okay lang. Kaso walang signal doon. Hihina yung signal. O di nyo rin naman makikita ng malinaw. Ang daming rason. Mekos-mekos lang natin yan. Yung kwarto ko, mekos-mekos ko lang, guys. Advance siguro ang lugar na yan. True, hindi po talaga. Lalo, kahit talagang, kunyari, gumamit kayo ng Google Map, gumamit pa kayo ng mga mapa na yan, hindi yan tumatabla. Hindi yan, kasi nga, kunyari, nandiyan na kayo sa may gate, hindi yung makikita yung bahay namin. Invisible. Kailangan nyo pa maghanap ng nuno sa punso. Kasi nandun po sa loob yung bahay namin. Ganon kalala. Shout out from Milan, Italy. Sponsor ako ni Kuya Nolly Blanc. Really? Rolando Abaya. Ehem. Char. Charot lang. Shout out for Rolando Abaya from Milan, Italy. Kanta ka naman, bunsa. Gutom na si Shayna Katlian. Wala pa nga kasing ulam. Ay, hindi. May ulam kami. Akin na yun, ma. Pailam ako. Ay, hindi. Magkaon ka naman, bibi ko. Hindi ka magkaon. Ang ulam namin ngayon ay, seafood, diba? Ay, dalo to ni ate kahapon. Ayan, bungkang. Yung maliliit siya na kasag, pero bungkang ang tawag dito sa amin. Dala ni ate, pumunta dito si ate kahapon. Tapos binigay ko na rin sa kanya yung dollar. Ay, pero pinalit ko muna sa sa tindahan bago ko binigay sa kanya. Shoutout Jaime Romano, shoutout sa Team Paway dyan. TikTok na lang. Ano po? Alam niyo naman yung kahinaan ko yung TikTok na yan. Hindi ako nagti-TikTok, diba? Nakita niyo kung may TikTok account. Wala akong TikTok. Kasi nga, alam niyo, napikon ako sa TikTok ko, dun sa apps na TikTok. Grabe yung hang. Ayaw sa akin ng TikTok, kaya ayaw ko din sa kanya. Ganun lang yun. Lagi kasi nagahang. Mekos-mekos na lang natin yan, guys. Natawa ko sa mukha nito. Huwag ka nga magpalata. Bidyo baka maya hindi mo mapigil. Wala, hindi mo. Ano naman to si Sir Mona? Saan ka ba sa Bicol, be? Manzay, RCO. Shout out po. Bicol, taga dito po ako sa Legazpi City, Santo Domingo. Kasi walang city yung Santo Domingo. Municipal ng Philippines, Santo Domingo, Barangay, di matagpuan. Hanapin mo 4508. Yun yung zip code namin, 4508. Wala ka din ads. Wala po. Sino mas maganda sa inyong dalawa? Ikaw si Bunso. Oh, ang tanong ni Devon Swan, sino mas maganda sa inyong dalawa? Ikaw o si Bunso? Ang sagot po dyan ay O. O. Ito po yung O, diba? Sabi niya, ikaw o si Bunso? O. Ganda sa O. Mas maganda yung O. Hala! Sino yun sa likod? Hala, Ina!
May ina sa likod ina. Ay, sorry na, bibi. Taas na, taas na. Alam, may ina sa likod. Ang dinis. Charot lang. Kathleen, lagyan mo ng dollar signs para makasend kami ng pera. Mag-chat ka na lang po sa akin. Ganun. Gcash na lang. Mix na lang tayo. Mekos na lang tayo insan. Mga insan. Mekos natin yan. Gcash. Imaniwanag pa dyan sa inyo. Madiliam. Okay, be. Albay Kapalan. Ako partido Kamsur Lagonoy. Shout out po. Manzay Arceo from Lagonoy, Kamsur. Haba ng buho na. Ano? Ano yun? Charot lang. Okay, B. Albay pa Kapalan. Ako, ayun, nabasa ko na pala. Ay, naku, Katlen. Shout out sa ating 137 viewers. So, yan. Chika nyo ko. Anuin nyo ko. Hindi nyo ko inaano. Anuin. Hindi na, antok. Antok malala. Hoy! Mga biya. Kanta daw bunso. Ano ba bunso? Anong kanta? Wherever I see girls and boys. Pasko na, di ba? Charot lang. Mag-caroling ka sa inyo, bibi ko. Caroling. Ano, sige kanta pag nag-caroling? Caroling. Makaroling kit. Limot ko na yung kanta. Mamamas ko. Thank you. Ang babarot ninyo. Thank you. Pag hindi nagbigay. Pag hindi kasi nagbigay yung yung kinakantan nyo, ganun yung, thank you, ang babarot ninyo, thank you. Ninyo Chris Loreto, shout out po, watching from Leyte. Ba't wala vlog mo? Ano po kasi, ano pa po tayo, hindi pa po tayo monetize. Grabe na yung antok. So, ano naman, bibi ko? Bibi ko, ikaw na lang kumanta para di ka antokin. Lagi kami nag-aabang. Geng tayo, guys. Geng natin, guys. Geng. Guys, mataba ba ako o mapayat? Sabihin nyo. Mataba ako o mapayat? Sabihin nyo. Ang taba ng mukha ako. Merry Christmas din po. Copy ko, Blanca. Next content mo yung Caroling live at sana mamonetize ka na ASAP. Sige po, Jazzy Canindo. Thank you po. Good evening, Seraphim. Good evening. Tama lang. Ang dami nagsabi ang payat ko. Daw. Tingnan nyo naman kasi sa diba? Nakita nyo yan. Sino? Kapayat. Gentlewoman ka pala. No! I'm not gentle. Naalala ko nga pala. Yung kasi, yung sa damit. Yan, gentlewoman. Charot lang, guys. Dapat dito yung yung cellphone. Kain mo na. Ayoko po. Kain mo na yan. Tama lang para ka nakalaki ni Conor. Mas malaki po si Ate Rica sa akin. Mas matangkad. Mataba yun eh. Malaman yun. Ako kasi buto-buto. Yun guys. Buto-buto kasi ako. And I admit that. Yun. Buto-buto nga ako. Wala akong laman.
Para malaki kasi yung ano, yung mga, ayan, buto ko. And 1, and 1, and 5. Oh my God, guys, kain muna kayo. Ba't di nyo na ako kinakausap? Antok na kayo. Diyos ko, ako nga kanina pa antok. Mekos-mekos natin yan. Huh? Huwag mo naman masyado mali. Hindi ko po minamaliit yung sarili ko. Actually, gusto ko ma-improve yung body ko. Ganun. Pinapa-improve ko po yung body ko. Tingnan nyo, pag bumili ako ng vitamins, magugulat kayo bigla na ang taba ko na. Ayaw kasi mag-vitamins. Pero, parang kailangan ko. Ganun. Ako lang to, guys. Hindi natutulog ang astig na tulad ko. Alam niyo, guys, pag sa salamin, ang ganda ko. Hindi, maganda talaga sa salamin. Nahilagaan di man ni Kuya Noli. Ayun at ayun. Oh my God. So, dito ng panda ko, man. Adi. Ilan mo? Tama lang. Tama lang. Pag sa camera, malaki yung mukha ko, pero maliit po talaga yan. Parang wala ka po. No need to diet. Kailangan mo lang. Hindi po ako magda-diet. Ang sabi ko po, gusto ko ma-improve pa yung body ko. Like, ano yun, tumaba-taba ng konti. Ganun. Eh, parang payat ka pa. Opo, payat po talaga ako. Kaya hindi ako magda-diet, no. Depende pag wala na akong makain. Charot. Rian, ano daw yan? Mabati naman sa ako. Crisales Galano. Yan yung Chris Loreto. Shoutout po. Muling ibalik ang tamis na pag-ibig. Sayang naman ang ating Charot. Walang tulog ko. Tingnan ako dito. Ay! Oh my God! Oh my God! Sira na siya. Oh my God. Uy! Uy! Wanda kaya nakita ka ni Kuya. Ay. Uy! Kuya Kenneth. Maray kayo ni timplaon si Kuya Kenneth. Pampagising yung kape, di ba? So, itimpla natin si Kuya Kenneth. Gustong-gusto pa naman yung kopi ko blanca. Dapat gumawa ka naman ng serye tungkol sa lugar niyo dyan. May nagsabi na gawan ko daw ng serye. Parang alam niyo yun. Kung ano na ngayon, may pinlano ako dati. Kung ano yung alam niyo yung Sarong Banggi, di ba may festival na Sarong Banggi dito? Yung Sarong Banggi na kanta yung Sarong Banggi sa igdaan. Di ba may kanta yon? Tapos dito kasi parang alam niyo yung mga word doon, yung parang may tinatagong meaning. So yun yung dapat yung malaman, like kung ano yung meaning, tapos kung ba't yun yung sinulat ni sino yung nagsulat nun? Potensiano B. Gregorio. Yun ata.
Dapat ganda ng boses. Sarong Banggi ate, pakikanta. Kantahin ko daw. Charot. Yan. Sarong Banggi sa igdaan nakadangog ako ninhulinin sarong gamgam sa luba ko katurugan bako kundi si mong boses iyo palan. Ano sunod? Si mga iminuklat sa imo pagiling pasiring paitaas simon lawon na hiling ko maliwanag sarong Banggi sa igdaan duwa kami ano na sabi? Ano daw? Nakanta ko na. Pa-shoutout naman, June Afim. Shoutout from La Union. Big Cyrus Gabello. Shoutout po, good evening. Totoo naman talaga, ina maganda ka, Kathleen. Hindi ko lang nagkamusta ka naman. Ano daw sabi? Ngayon, dyan na. Okay lang po. Kinan po. Oh, yan. Nakanta ko na. May ano yan, charot. May charge. Pero alam na, intindihan niyo po ba yung lyrics ng Sarong Banggi? Lahat ng, ano daw yun, lahat ng vlog mo, bigla na panood ko, lahat nakalike. Thank you po. Alam mo, sikat dito sa amin mga kanta ng pambicol song. Ano pa mga kanta pambicol song? So, ano, alam niyo yung si Diwata, yung, kumusta ang biyahe, napagal ka daw, pinagtimplata ka, ano ito? Hindi ko alam yung lyrics. Alam mo, sige, thank you po. Mag-practice ka muna ng sayaw. Ganyan talaga, son kabayan ko. Thank you po, Joseph Palagina Vlog. Marina Banggia. Marina Banggia man po, Bustoto. Ano yan sa Bicol song? Yung mga Bicol song, yung taga-Tabaco. Ayan, shoutout sa Tabaco. City of Love. Ano, ba't ganun, di ba? Ano, pag di ko natutuloy, tapos iisipin ko muna, City of Love. Yung si Diwata, taga-Tabaco, yun. Siya yung nagkanta ng Padaba Tak ata yun, yung title. Tapos yung, basta madami. Tapos yung, Marina, pasantiguar kita. Nga, may ipapahiling ko sa imo, at sa kong namamate. Ayun. Kasi kumusta ang biyahe, napagal. Hindi naman kasi ako singer eh. Hindi naman singer. Hindi, ano ba kayo? Hindi ko kayo na ano. Oh, Marina Banggi. Kanta song, magayon sa Kabikolan song. Kulasising Berde. Ano yung Kulasising Berde? Kulasising Berde. Hindi ko alam. Di ko sisi, meron yung timpukan, aman na ako'y iti, kimindong akaban. Sinirap, di ko alam yung kalasising, sana kamusta ka na, Lander, di shoutout po, ayos lang po. Kulasising, Berde. Your dark skin, your sweet smile, so good to me, so right. Now you held me in, your arms at the tender night. First time you ever saw me cry. Ano this? Probably mindless women. If you love again, I swear, love you. Right. Sa YouTube gan makikita lahat ng song pambicol. Opo. Search nyo po. Bigyan nyo po ako ng title, tapos with lyrics. Kahit konti lang na lyrics, baka maalala ko yung mga
ano ka, sakit ng kamay ko. O sana mag-ads na channel mo para may kikitain ka na kahit paano. Opo, muya ko yaon ka pirmi, kaiba pirmi. Uy! Muya ko yaon ka pirmi, kaiba pirmi. Anong tono nun? Alam mo ba kanta na yun? Hindi ko po alam. Sorry po, wala kang pasok. Kanina po kasi hindi pa ako pumasok. Parang ka palang kumanta ng Kapampangan. Narinig ko siya. Yung atin ko pong sing-sing. Yes. Kung may dollar sign ka, tuwing mag-live ka, Char. Pag nagkaroon na tayo ng dollar sign. Dapat, sabi ni Mission TV. Tatak na yan dyan, ha? Patatak yan. Wait lang, i-print ko lang. Ayan. Kung may dollar sign ka tuwing mag-live ka, magpalipad kami palagi. May ipon yun, sayang. Dapat meron dollar sign. Yo, di ba marunong ka na? Dollar. O, sige. My mission. From My Mission TV. Sabi dyan. Binantan. Ba't naman kawawa? Mukha na ba akong kawawa? Oh my God. Kathleen. Grabe ka na. Evening po. Ay, Alamid Striker. Charot. Sir Alamid Striker. Good evening din po. Ako nagrani sa imo sinagulat. Di ko alam yan. Ba't di ko alam yan? Ay, maganda ka naman talaga. Real talk. You're so beautiful like Hollywood star. Ba't sabi ko holy? Hollywood star. Thank you po. Alamid ay si James. James Reed pala to eh. Oo nga pala. Shoutout po. James Reed ng ano nga yung lugar nyo? Ay, halatang hindi na nanonood ng vlog. Charot, ano kasi talaga? Sorry na. Ano? Yung ganda mo talaga. Sana makita ko. Uy, wag ganon. Pag nakita mo ko sa personal, baka ano tawag doon? Yung ma-hypnotize. Charot lang. Hindi, charot lang. Kumusta ang biyahe? Napagal ka daw. Pinagtimplata ka. Ano ba yun? Mainit na kape? Ano mo? Hindi ko alam yun. Ang alam ko lang yung, Marina, mapasandigwar kita. Ipapahiling ko sa imo. Ansa kong namamati. Ano pa ito? Alam niyo yung Santigwar? Ang Santigwar po, yung ano, ay alam niyo, yung Santigwar. Tagalog yun. Depende, baka hindi niyo alam, diba? Alam niyo yung may plato na babasagin, tapos isa Santigwar ka, tapos may kandila, tapos lalagyan dyan ng cross ng gamit yung usok, tapos cross na naman. Tapos yung ano nun, yung parang uling na yung black, lalagay dito mo. Tapos, titingnan doon yung ano mo. Tapos yung kandila, ano sa planggana na may tubig. Tapos kung ano yung nakasino sa iyo. Ganon. Parang may na-energy. Di pa siguro Hala, naubos na po kasi yung energy ko. Kanina madami ko energy, di ba guys? So, yan. Tawang-tawa to lagi si Mona Remonsada. Bato lugar niya ni James. Bato. Yan. James Reed ng Bato. Kawawa naman si Nadine, no? No, charot lang. Mayroon na siyang Isa Pressman. Masen ka Kathleen, maduman sa bulan. Anong sasakyan mo? Burak ning Bukinggan. Kanta yan? Masen ka Kathleen, maduman sa bulan. Sabi niya, masen ka Kathleen, to the moon. Skr. Charot. Nakalimutan ko na din pati yung kanta yan. Grabe talaga, ang bilis ko mag-memory loss. Mabilis ako mag-memory loss eh. Kaya ang problema ko talaga tong sintido to, diba? Sintido. Yung utak. Sa inkaman sa Bicol na Jeff Esteban. So yan, una pa lang magpapaalam na ako na joke lang po. Taga-san daw ako na sinabi ko yan kanina, diba? Taga-ano ako, di matagpuan, hanapin mo. Sana mag-ads na yung YouTube channel mo para magkaroon ka na ng sahod bago mag-December. Sana. Manifesting.
Hello. Oh my God. Taga Balatan. Balatan. Yo, yo, yo. Kuya Alamid. Kain po. House Kuya Noli dyan. Kumusta po kayo dyan? Di ba magkakasama sila? Magkakaiba sila. No? Magkakasama kayo dyan. Kumusta po kayo? Binibulong niya. Binibulong. Kantaan ka ni Video 1, James Reid. O, request ka daw. Ay! Charot lang. Hindi ako maano sa singing. Wala akong future sa singing. Kula sing berde na nagtugdon sa piling. Ano yun, ma? Nagtugdun sa si Papa mo katao ka. Marasa pa ba? Ano daw? Bicol yan ah. Alam mo yung marasa. Pero sa bagay, okay lang yan. Day ko aram yan na santigwar. Mari na, mapasantigwar kita. Ipapahiling ko sa imo. Unsa ko na mamate. Tawas. Oh, tawas. Kasi nga iba man. Tawas, oo, sa Tagalog. So, sa inyo. Masarap yan magluto si James Reid. Sana all. Jacket. Oo nga pala, no. Sige po. Wait lang po. How na nga yun? Hala, okay. Hala, di matap. Tinatap ko yung ano mo. Nakalimutan ko na naman. Sige, ano natin. Long press. Ano, hindi. Hala, grabe. Hala, yung. Mamaya po, kuya. Bibigyan po kita ng jacket kasi malamig ako. Kailangan ko din ng jacket. Magain ka ba kabayan? Thank you po, Santiguar man yun. Video 1 na kanta. Yung kanta, Santiguar. Tsaka yung Santiguar na ginagawa na ano. Championship ng pang white team. Masarap nga ba yan magluto daw, sabi. Bekay naman. Baka pwede pati Kim. Charot. Yes, kanta yan. Katinlingaw lang ako ng title. Santiguar po ata yung title. Wala bang magpapalipad dyan? Walang magpapalipad. Kasi wala tayong hindi tayo monetize. Katinda ng ilog ko. Sobrang saya ko lang video 1 na pag nasa live. Bakit naman po? Uy! Tawang-tawa si Jeff Steven. Hello, kami ko lang na shoutout naman from Laguna. Shoutout po, Rams Vlog. Real talk, Ito si ano, parang masyado na tayong ginugood time nitong Gerald Burgos from, Bacolod. Ginugood time mo ko eh. Shoutout from Kamay Sornaga. Halika. James Teron, magturoan mo si BG magkanta. Yan, mga singer kasi yan. Sila James Reid, sila Kuya Noli. Singer yan. Palipad naman kayo dyan para kayo. Huwag ka kayo sabi kung magpalipad. Kasi nga di naman yan makakaabot. Diba? Ganun. Hindi makakaabot ba yan? Hindi naman siguro. Baka naman. Baka mahak ka na naman. Hey, Lil 116B. Enta. Mari na. Kain na kayo, guys. Kasi ano na naman na oras. Oh my God. 7 na. 7:09. Mari na. Mapasantikor kita. Ipapay. Basta muna sa mga phone. Para pa masyado. Piolo Pascual. Uy! Sino yan? Uy! Shower out po, Kuya Noling. Hello po. Sabayan mo kami sa pagkain, ganda. Kain lang po kayo. Wala kasi kami. Charot lang. Charot lang.
Opo, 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 opo. Uy! May nag-comment na artista. Piolo Pascual daw. Ang Piolo ng Bulacan. Bako man siya. Mekos-mekos natin yan, mga insan. Insan, mekos-mekos natin yan. Parang may iniisip ko. Uy, wala oh. Si Kuya Kenneth, kung ano-ano nakikita ni Kuya Kenneth. Timplahin kita dyan. Kailangan ko ng kape. Opo, charity vlog daw soon. Soon. Nabusog na ako no. Ba't di ko natutuloy pag mga ganyan na comment? Di ko natutuloy pag Edwin Daya, shower out po. Kamusta po? Makamiss ko na po kayo. Kamusta yung boses ko? Kamusta yung boses ko, guys? Sakit ng ano ko. Ang sakit ng dito ko. Si Alamid, si Kuya Alamid, hindi matap. Di ba nga nung naglagay ako ng jacket, ano tawag dyan? Tinap ko lang yun eh. Oh my God, ayaw talaga. Naka-vertical kasi noon yung cellphone ko. Dito ako titingin sa camera. Para kang lasing na. Ganyan talaga ako pag antap. Dito ako titingin sa may lens ng camera. Taliban. Shout out. Meow. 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 Marina. Si May ba? Mapasang tigwan. Straight body tayo, guys. Yun, guys, oh. Gentle woman. Ano na, guys? Kausapin niyo ako. Wala, di niyo muna kinakausap. Kausapin niyo na ako, guys. Yun si Bunso. Kausapin niyo si Bunso. Hanap tayo ng filter. Kasi, di ba, ang grabe na. Ang ano ko. Filter. Nagkikita pa ba kayo ni Balete Girl? Nor. O, di ba, meron tayong filter. Ah, pangit. Ito. P-pop. Oh my God. Tsaka. Crush. Dito tayo sa P-pop. Okay na. At least meron tayong lip tint na kaunti sa filter, diba? Hello, Bunso. Ba't daw ang ganda mo, Bunso? Sabi niya, Charmaine Valles. Okay, so. La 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 Joseph Sajima, yo. Anthony Albao. Good evening po. Babagsak na yung katawan ko, guys. Oh, diba? May filter tayo. May filter yan, guys, ha. May filter tayo. Kaya huwag kayong magtaka. Huwag kayong magtaka kung ba't lumiliwanag yung mundo niya. Charot. Yung mundo. Oh, asan daw si Ate Rika? Sir, Kuya Alamid. Ikaw na, Bunso, magbasa. Bunso.
Bunso. Bunso. Dalhin mo yung laptop. Dalhin mo dito yung ano. Yung nasa lagayan. Nasa logan. So, ito bagang ano, ay kubag. Hello po, Rodel. Kaling, shower out po. Evaps channel, shower out. Si Bunso, ayun, sinutusan ko madali. Kumain na. Kumain na kayo. Mamaya po, wala pa po akong gana kumain. Anthony Ay, alat. Alba. So, ito po yung laptop natin, guys. Yarn! Yarn! Char. Sa income mo sa Bicol. Santo Domingo po. Santo Domingo. Santo Domingo. Santo Domingo. Santo Domingo. Santo Domingo. Santo Domingo. Tada! Hindi yan mahulog, be. Ako bala. Diba? Ako bala. Yan o. Saka na yan. Yan o. Yan. Kasi hindi ka pa masyado. Yan. Battery saver is on. Magbasa ka daw yun kay ano? Comment. Ikaw daw, baby, kung magbasa kay comment. Dito ko. Oh. Inom ka ng tubig, video para may lakas ka sa laptop ka mag-live. Ano, ipapaayos ko pa po. Bicolana rin siya. Shoutout po, Evaps channel. Ipapaayos ko pa kasi nga, mag-install pa kasi ng mga, ano dito yung mga apps, di ba? Kailangan pa mag-update pa. So, di ko alam kung kailan ko ito madadala sa computer shop. Magtatanong muna ako magkano. Kasi baka presyon ako ng malaki. Tapos, magugulat na lang. Di ba? Oh, di ba? Kailangan pa natin. Kasi kailangan kong gumawa ng research. Kailangan ko mag-encode. Pero sa cellphone muna ako nag-encode. Dito tayo sa Word. Word. Ikaw na, bibi ko magbasa. Saan na yun? Ala, di ba nakano ini? Microsoft. Ito yung mga chapter 1. Walang wifi. Walang wifi. Hindi mo ba nakunik-an? Connect. Nakunik na? Ito. Da-da-da-da-da. Bibi ko magbasa ka ng ano? Comment, ina. Comment. CP yung gamit mo ngayon sa live mo, Musta naman kayo ngayon dyan sa Bicol. Ayos lang po. Cellphone po yung gamit ko sa live. Kabayan kadakal pa lang dyan sa ilon. Wik-wik. Wik-wik. Wak-wak. Wak-wak. Ano? Wik-wik. Wak-wak. Wak-wak. Wik-wik. Narinig mo? Yung mga huni yan ng mga ano, yung mga ano, parang yung, ano baga? Ano? Basta, yun na yun. Yung mga huni ng guning, ano ba yun? Kuliglig! Guling-guling. Kuliglig! Yung kuliglig, mga huni yan ng kuliglig. Tarararara. Font. Font. Oh my God. Hindi pa siya pwede gamitin. Oh, kabayan ka daw. Ayun na pala. Cricket. Shoutout naman dyan. Bicolana girl watching from KSA. Shout for ugly kids off. Oh, bawal pa siya, guys. Diba? Nakita niyan. Oh. Wala, hindi. Masyadong maliwanag eh. Hindi man kasi makita. Hindi man makita. Basta, guys. Hindi pa siya magagamit. Yung mga ano dito, kasi nandito ko ngayon sa Word. Sa Word, Microsoft Word. Hindi pa ako makakagawa kasi hindi pa siya magagamit. Yung mga ano, tawag doon, basta, yun na yun. Hindi pa magagamit. Kailangan ko muna tong dalhin sa ano. Search tayo Netflix. Kaso hindi pa nga talaga.
Mm. Dito. Netflix. Pwede ka bagay mo papagsasabi ni teacheria. Oh, no result. Oh my God. Grabe ka naman. Apps. Gusto ka na magbayad. No results. Document. Netflix. Chat lang. Check mo video ko. Bunso, magbasa ka na. Oh, magbasa ka na. Check mo video ako kailan magamit kasi may oras kasi yan before gamitin. Alay. Malay na mo ba? Check mo video 1 kung kailan magamit. Ito? May oras? Oh? Really? Uy. Oh? Char. Ina, magbasa ka na digdigin comment. Hindi mo pa man ang gamitin. Pabayain na muna. Ang basahan mo ng comment. Tipiling akes. Wi-Fi. Files. Files. Stored local. Ano to? Documents. Picture. Basta na, si James Reid, alamid magaling kumanta yan, pagdamagan ng kanta, no? Sana all. Hindi na papaos. Ganun. Wait lang. Ano to? Wala po. May message kasi doon dito. 7:21 na. Mag-8 na, di ba? Connection. Ito, naka-on yung wifi naman. Wi-Fi. Ano ba ang address? Show available network. Hello. Wala. Tago mo na to dun. Asan yung ano? Uy! Huwag yung umalis. Uy! Basahan na nga mo na. Saday mo na po. Uy! Bili ko. Ano dun? Tapos balik mo duman. Patong mo lang sa ano. Go! Okay, live mo nalibang ka kahit pa. Alarmed striker. Ano pong ulam nyo ngayon, Char? Kain lang po. Sige lang po. Eat well, Cyrus Gabello. Kain nga tayo. Alam nyo kasi guys, pag kumakain ako, tinatanggal ko yung pustiso ko. Oh, di ba? Kasi nga, hindi ako makabuhay na kumain. Lalo na, ang ulam namin ngayon, di ba, yung bungkang. O may mga shell. Matigas. Kailangan mo kagatin. Ano pa Miss Bicolana, ay ang ganda mo. Kailan, James Reid, kailan update ni Rick? Update. Ito tayo rito sa loob ng aming bahay. Dito tayo sa loob ng aming bahay. Diyos ko. Sakit ng ulo ko. Magkakape ako. Walang mainit. Ano mainit? Bebe ko, nagtira mo naman. Parang tira mo napasa. Aga din ako kay Lula. Ay na. Gugutom na ako. So, anong naman, Ay na. Petita mo, Joy. Hindi naman. Ay, Ay, bisasawan. Gabi ng likod ko. Upo tayo, guys. Digdi ka. Hello po, Piolo Pascual. Baka maka na naman. Paripad naman kayo. Para kay Bicolana. Oh. Ay, nabalik.
Kaya pala, kasi binalik. Shoutout James, huwag mong alisin sa lain mo, lalo na sa pagkain na masarap. Shoutout. Shoutout. Shoutout pa Stepin. Oh, may Coke! Hindi ka pa nagkaon. Huwag na kumain. Teka pa nagkaon. Ano tayong Coke? Sponsored by Coca-Cola. Pinunasan ko yung sponsored by Coca-Cola. Wait lang guys. Ay, ambot sa imo, BG. Kantaan gid sa imo. BG1, may. Ugasin naman na tutong ano. May kasama pala silang John Lloyd. Masendo man. Uni sasawan. Sasawan mo. Kaway team. John Lloyd. Sino yung John Lloyd Cruz nyo? Si ano? Si Kuya Vince, ganun. Sponsored ng ating Coca-Cola company. Less sugar daw. Oh. Ayun guys, ito yung Tagay kutsara sa akin. coffee para Ano sa ate sexy. kay kutsara? Dahil kasi sexy yung magkakape, kailangan coffee, charot. Charot lang! Uy, baka kung serious nyo na. Huwag kayong seryoso, huwag kayong ganyan. Hindi ko kayo inaano ha. Baka nyo ko inaano. Kumain, huwag mo lang ikagat sa matigas. Shoutout naman si kailangan natin sa La Union. Shoutout, La Union. Kuya Noli, aka Yolo Pascual. Sino yung John Lloyd Cruz nyo? John Lloyd Cruz. Copy. Kuya Noli. Hello daw, bunsa. Nang mangginan mo si Ina? Oo, Dave yun po. no. Yun. Makaon man ako. Malawag ako alat. Ay nako, buhay. Hay buhay. Black coffee. True, black coffee. Kopi ko BG1, kapiyon mo kaya kay pag. Wow, ganon. Kasi ang kaya ka lang daw ipaglaban yung talagang black, yung puro. Yung pure. Happy ko lang sa kanatagal mong walang vlog. Arnold, shoutout po. Dante Bonito. Punso. Ito ang ating ulam for today. Ang ganda-ganda mo naman daw. Diba? Talaga mas kiray. Here, kain. Ikaw, bunso. Ikaw na, di ba? Ano't ba gusto ko kamot? Hi, hello. Hello, madlang people, mabuhay. Sure. Hello, madlang people. Yeah. Ikaw na yung magbasa ki ano, ki comment bagata. Makaon ako, tapos makamot ako. Saan mag-meet kayo ni Rika? Doon sa ganda-ganda mo ng mga taga Bicol man ako. Sino maganda sa...
Sino? Charot. Si Bunso, Kuya Alamid, wag copy ko. So, iwanan ka ng copy ko. Little girl beside, so very nice. Long sword, black hair, cool girl. Yo. Waiting for your next vlog. Iñaki Coronado. Sorry po. Parang mo si Bunso sa copy. Bunso parang aling maliit. Beauty and Brain. Ikaw na malayo ka ba kay Larika? Malayong malayo po. As in, far away. As in, far away. Ikaw po magayon. Bunso, ikaw na magbasa. Magkakain ako. Magpailing ka, tapos Mahiling ka, tapos magbasa ka, tapos magtaga-arog ka. Hindi mo na Wala na, malayo. Malayo ka ba? Iyon na, sabi ko, malayo. Pag di ka na mag-scroll pataas, pababa ka na. Watching now and waiting your next vlog. Si Papa nanonood ng... Kabaw. Shout out. Mag-ano ka, bebe ko, magpailing ka. Ito man, ama. Digdi. Yo. Go. Ganyan. Shout out. Dante, bonito. Makusugon man po. Oh, yan. So boses ko dyan sa cellphone. O ikaw, bebe ko, isug-usog ka, digdi ka. Tapos, magtaga-scroll, dakulan na pag-argan, pagtaga mo, basahan mo, sabi ng tigni, No. Nagbasa ka, medyo mahina ang sound mo, Bicolana girl. Mahina daw, sigawan mo, bebe, sabihin mo, Kain muna tayo. Kain tayo, guys! Sige ka pa. Sige na, ikaw na magbasa. Ang ulam nyo, meron ako dito, brown at red na hotdog. Kuya mate, kopi ko blanca, sit out. Baby, kung scroll. Signa. Baby, hindi man ako mag-scroll kasi nga, magkakamay ako. Tapos magpailing ka, ikaw magbasa. Dali na. Kusugan mo sa boses. Kusugan mo. Alright. Mag-isip ka. Panira danin? Ano daw panira ta? Bungkang. Bungkang. Emerito, Junior Roque. Yellow girl. Brown na hotdog. Gayon ang daway ka. Girl, I see you in life. Can tell me to English. Can tell me to English po. May bong na baro pa. Ang Bim! tempaway. Ay, ganda. Sabi sila tatang dyan. Zernan. Hello po. Go na, babe. Basta na. Ay, bahala ka. Wala kang pang Pag binigyan ka ng pang lechon manok mo, hindi ko bibigay sa'yo. Bahala ka. Dali na. Kuya Dante, bonito. Alimasag sa Tagalog. Bungkang sa Bicol. Ito, alimasag. Basa na, inagre. Baby, basta na. Ay, wag na. Day, papa. Day, pagbasublin ng tablet, ha. Galing tugas sa Bisaya. Yan, kuya. Kuya muna. Ate muna Remontada. Ikaw na magbasa, nga. Pins TV. Asabong na ba? May ka sa galing. Hindi na makagamit si Bunso ng tablet. Ayaw niya naman magsalita. Hindi, wag na muna. Mag-aral na lang muna. Wag na mag-tablet. Masarap po talaga yun. Lagot ka, Bunso. Sabi ni ate mo na rin. Mona, magbasa ka na, Bunso! Nga na daw may regalo ka sa Christmas! Basa na. Pabibihon! Diyos ko! Pabibi girl! Pabibi ang ating Bunso.
Oh, magbasa ka na bunso, sabi ni Ben. TV. Si Para may regalo ka sa Christmas. Dali na. Si Kuya Benz muna nagkarami. Wednesday? Wala, oh? Kasi 20 pala. 20 pala. Wednesday. Mga Mga gadaong. Mga viewer, malabo ng mata ko. Malabo. Maagad liit. Kain tabi. Habay tayong nagkakakan. I-12 ko, wawa man bunso namin, hindi mo kalam. Hindi talaga, ako mag-ano. Wawa na naman bunso na hindi makahiram tablet. Hindi Huwag magta-tablet. Tara na po, Iñaki Coronado. Oh. Kuminta ka bunso, tao ka lang ng tawa, hindi ka napabasa. Naligan may top message. Dali na nga ni, may regalo ka da nga ni. Madali na ang Pasko, malapit na Pasko, di ba? Kain guys, kain po. Magbasa ka. Wag yan! Huwag kong pindutin yung X! Kusog. Saan po ka mo rapet? Saan po ka mo rapet? Ano daw? Saan po ka mo rapet? Hi guys, kain po tayo. Ang hirap kumain pag ano? Pag daming shell, di ba? Kailangan pahimayin. Mekos natin yan, insan. Sana mag-meet kayo ni Rika. Wala daw boses si Bunso kasi hindi makairam tablet. Hindi talaga magta-tablet yan. Aren? Bok. Nag-message ako dyan. Ano nag-message mo? Tawa ka ng tawa bunso. Ay, mag-gara yung Facebook. Ano ko yung abangaan? Guys, yan, nabasa nyo ba yung Kathleen Banico? Account ko yan. Yan kasi yung ginamit ko sa tablet ni Bunso na email. So, ayan yun, si Papa yan gumagamit siya din nag-comment niyan. Alam mo, dati pag may sabaw to, nilalagyan ko to ng kanin sa loob. Dinagyan ko yung kanin, Opo, kaling tugas seafood. Anong kaling tugas? Anong kaling tugas? Opo, pengi pa seafood ako. Bakit ayaw kumain? Kumain na po si Bunso. Kanina pa. Ano? Kasag. Oo, tama. Kasag. Kasag to, guys. Basahan ha. Kasag.
Kapag fried chicken, kakain ulit yan si Bunso. Bakit ayaw kumain chicken? Walang fried chicken eh. Kapag fried chicken, kakain ulit yan sa bunso. Kumain. Walang fried chicken. Fried chicken. Magpapakiyot. Si bunso. Ang papakiyot ka na dyan, ina. Bunso. Tuwang-tuwa na yun ang ako. Magka-region, Region 5. Nakita sa kanya. Ka. Region tayo. Region 5 ka din po. Tigisan lang ako. Nakakaroon ka monitor dahil pa. Ikang bakal sa buong dito. Walang lechon dito. Lechon manok ko. Lechon baboy. Hindi. Bira. Bira dito. Sunod-sunod ang kao na yung Ah, sorry. Masarap naman dyan sa tabak city. Hindi ko nasa umigang from the box. Shout out po Amado Mads from Tabaco City. Ay, Tabac City, Tabaco. Region 5. Kanluran. Saan sa Kanluran? Basta magbasa ka na. magbasa ka na ina. Pilit ko si Kubrang. Guys, magbasa ka. Ano ba sa masa ka naman pakit ka ng pakit mamaya mapanis laway mo dyan. Yan kasi ulam namin ngayon. Ganon. Magbasa ka na ina kasi hindi sunod ang pakiyot. Dante Bonito. Dante daw ulam niya ngayon. Shoutout Arnold Cabahog from Pasig City. Nagwasa ka, bebe ko. Sarap yan, idol. Shout out. Ramon Miguel. Shout out po. Masarap, bebe ko. Natusok yung ano ko. Yung kamay ko pag natutusok yung kamay. Ano ulam nyo ngayon? Ang ulam po namin ngayon ay itong bungkang. Mabi. Bungkang. Tagal ng live, no? Ala! 2 hours! Magti 3 hours na! So, yan guys. Magbababay na ba ako? Sabihin nyo kung mag-end na ako. Mag-comment kayo ng end live. Guys, comment kayo ng end live. Guys.
Pagdamo na. Comment kayo ng end live. Ikaw Pag muna marami, huwag ka muna mag-end. Huwag daw muna. Muna rin mo sada. Bakit naman? Uy! Nahulog. Bakit naman wag? Oh my God, 280 ang nag-thumbs-up. Thank you. Since number 1, kung wag. My God. Send down ng 1. Diyos ko. 1. Maaga pa kasi. Ingat ka lagi. Na mag 6K sub. Malapit ka na. Pero wala ka pa nasasahod. No. Sobrang miss daw. Ang mukha. Ni Bunso. Ala, yung kape ko. Ang lamig na. Pero masiram yan. Wala pa tayong ads. Gawin mo sila mo yung kinakain ni Bunso. Gusto namin na okay ka na at move on ka na. Hindi ka mabubusog niyan, nangkakape. Wala, bakit naman? Parang sasabay ko yan minsan. Akala bukas naman, dadala ko sa timbangan. Hindi po, bye-bye. Ina, mabasa ka daan. May pag-asa. Pabibihon. Pabebe. Bukas naman, nagaraw ako sa timpahuan. Miningkinig tupik ko lang. Sige na guys. Magbabay na kayo lahat. Kayong lahat ah. Wow. Guys. Bye. Bye-bye. Opo, matutulog na po talaga ako after ko kumain. Wala. Isa? Sige po, bye-bye. Ano yung kasag kinakain? Opo, kasag. Yung bungkang baga? Bungkang. Ay nako, sarap.
O, dito lang ay pumatay. Bye-bye po. Thank you. The end. Okay. Dito lang naman. Upo, ingatan po natin ang ating ngipin.